The kingdom of Jesus Christ, the name above every name, brings you Powerline, your daily source of power from on high with Pastor Apollo C. Quiboloy. Dito sa napakagandang Covenant Mountain Paradise Garden of Eden Restored ay muli po namin hinahatid sa inyo itong kinagigiliwan niyo pong programa. At sa lahat po ng mga anak ng Diyos, sa lahat ng mga taga-subaybay, taga-pakinig, saan man po kayo dito sa iba't ibang dako ng Pilipinas, maging sa iba't ibang panig ng buong daigdig, nagpapasalamat po tayo sa Ama sapagkat muli po nating tatanggapin ang mga kapahayagan, kaliwanagan at gabay sa ating araw-araw na pumumuhay mula po sa kanyang boses na namumutawi sa kanyang templo, ang kanyang hinirang na anak, ang ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, dito lamang po sa kanyang natatanging pang-araw-araw na programang Powerline. Magandang araw po, Pastor. Magandang araw sa iyo, Nori, at magandang araw sa lahat ng mga anak ng Diyos sa buong kapuluan ng Pilipinas at sa buong sanlibutan. Saan man po kayo maabot ng aking tinig, magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa loob ng 1 oras at kalahati. Tatalakay na naman tayo sa mga mana ng kapahayagan na alam kong magbibigay sa inyo ng sakdal na kaligtasan. Sinabi ng Ama, hindi lang mabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat katagang nagmumula sa bibig ng ating makapangyarihang Ama. Kaya, samahan po ninyo ako, kasama na inyong mga mahal sa buhay, para po sa mga espiritual na mana na pagkain ng ating mga kaluluwa. Maya-maya tatalakay din tayo sa mga nangyayari sa ating bansa at kung ano ang kalooban ng Ama dito. At pagkatapos ay dadalangin ako para po sa inyong lubusang pagpapala na sa bawat araw ay inyong tatanggapin ang kalakasan, ang katagumpayan, ang kagalingan at lalong-lalo na ang buong-buong kaligtasan ng inyong kaluluwa. Ang lahat ng ito ay inyo lamang matatagpuan dito sa inyong natatanging programang Powerline. Amen. Purihin po ang Ama. Maraming salamat, Pastor. Kaya manatili po kayo at tanggapin natin ang mga pagpapalang mula po sa Ama sa pamamagitan po ng kanyang hinirang na anak. At sa ating pagpapatuloy, purihin natin ang Ama sa pamamagitan po ng napakagandang awiting ito. It may not be over the mountain, but I can see the other side. Just a glimpse makes me wanna lift up my hands, throw back my head and smile. This journey has left me weary, but I know God's been faithful to guide. It may not be over the mountain, but I could see the other side. The night was one of the darkest. The winter was so cold. The clouds had covered my blue skies, the mountain that left me so low. Then the dawn became a new morning, the seasons began to turn. The sun came picking his head through the clouds as the climb helped me to learn that I may not be over the mountain, but I could see the other side. Just a glimpse makes me wanna lift up my hands, throw out my head and smile. This journey has left me weary, but I know God's been faithful to guide. And I may not be over the mountain, see the other side. Sometimes the circumstances, sometimes it's with you. So keep your eyes on things that matter, and you'll rise above the other side. Just the glimpse makes me want to lift up my head, throw back my head and smile. This journey has left me weary, but I know God's so faithful to guide. And I may not be over the mountain, but I can see the other side. No, I may not be over the mountain, but I can see the other side. And I may not be over the mountain, but I can surely see the other side. Praise the Father. Amen. Purihin po ang Ama. Hallelujah. Nandito po tayo ngayon sa bundok na pinili ng Ama kung saan po narito po ang luklukan ng kanyang pong kaharian dito sa lupa. At Pastor, sa atin na naman pong live broadcast ngayon ng Powerline, sa ating pong pagpapatuloy ng talakayan tungkol sa pagpapanunumbalik o restoration, ay mayroon pong dalawang spiritual na ina na nagpuproduce ng mga supling o lahi. Maaari niyo po bang ipaliwanag ang tungkol sa mga babaeng espirito na nagkakalabat at magkaiba ng katangian, Pastor? Napag-aralan din natin ito, Nori, noong nakaraang Sounds of Worship, noong nakaraang linggo. At lalong lumiliwanag sa mga pananaw, sa ating lahat ng mga pangunawa, ang mga ipinapahayag kong mga kapahayagan din naman ng Ama na binigay niya sa akin sa bundok na ito. Kaya napaka-significant po ng lahat ng mga Powerline episodes na global, live, ay ginagawa ko po rito sa Covenant Mountain Paradise Garden of Eden Restored, sapagkat dito po ipinahayag ng Ama sa akin ang lahat ng mga bagay na ito na ako'y tinawag niya, sumunod sa kanya, ginamit ko ang aking freedom of choice upang sumunod at maging matibay sa pagsunod sa kanya. At dito niya ako pinalago bilang kanyang anak na tinawag sa lahat ng kanyang mga dakilang kalooban. At isa na nga rito, Nori, ang pagpapakilala niya ng lubusan at ang pagkakilala ko ng lubusan sa aking ina sa espiritu. Amen. Hindi lamang sa aking ama sa espiritu, kundi sa aking naging ina sa espiritu. So, sa mga kapahayagang ito, matutuklasan nating mayroong dalawang ina. Sa espiritual na pangunawa, ang babaeng espiritong ito ay tumutukoy sa pinagmulan o source. Dito, may pupunla ang mga salita o binhi na magpuproduce ng mga lahi o angkan ng espiritu na sa atin. Pinag-uusapan natin dito, hindi na yung physical, espiritual na to lahat. Ngayon, sa ating pagkakaunawang physical, makikita nating mas maipapaliwanag kung maigi sapagkat tayong lahat ay may mga ina. Yes. Ang ibang mga tao may mga ina rin. Tayo may mga ina rin. Ikaw may ina, ako may ina. At meron din tayong ama. Ngayon sa spiritual naman, ang pagkakakilala ng mga espiritu ang siyang ating tatalakayin sa ating mana ng kapayagan na hindi mo pa narinig at hindi pa narinig ng lahat. Nung tayo ay nasa church age, hindi natin nakilala ito, hindi natin napangunawa, at ito ay hindi ko rin sana maunawaan kung hindi pinahayag ng Ama sa akin sa bundok na ito. Kaya wala akong tinapon, wala akong tinago sa lahat ng mga pagpapahayag niya ito. Maunawaan ko man o hindi. Biro mo nung nasa church age ako, hindi ko talaga alam ang mga bagay na ito. Hindi ko talaga, wala talaga, kundi pahahayag ng Ama, ay hindi natin malalaman. Amen. Kaya sinasabi nga ng 1 Corinthians, no, yung chapter 2, no? The carnal mind receives not the things of the Spirit of God, for to him it is foolishness. But to us, sa atin, ipinahayag ng kanyang espiritu ang lahat ng mga bagay na ito. So ang kapayagang ito ngayon, ang siyang aking ipinapayag naman sa inyong lahat bilang audible voice ng Ama na tinatahanan niya at hindi na kayo dapat pang ma-isolate ng 5 taon para malaman yung mga bagay na ito na araw-araw pagtitiisan ninyo. Biro mo, 5 taon ka rito sa bundok na to, iisang hektarya at lahat kumakalaban sa iyo, pero bukas naman ang langit sa ibabaw mo. At itong mga kapayagang ito, araw-araw iniipon sa iyo. Parang nasa paaralan ka, di ba? Eh, yung degree tinanggap mo, hindi naman karakaraka pag upo mo doon sa classroom, eh, kadagad tinanggap mo kaagad. Tapos, degree holder ka na, natapos na lahat. Pagtitiisan mo ang paglalakad doon araw-araw na makinig ka sa pagpapahayag ng iyong mga tagapagturo, mga teachers, mga professors, lahat na naroroon. Ganon din ang nangyari sa akin dito. Pinagtiisan ko ng 5 taon, isang profesor, isang estudyante. Ang amang makalangit ang nagturo sa akin sa lahat ng mga bagay na ito. Tinuruan niya ako sa lahat ng mga bagay, patience, endurance, upang aking matanggap ang lahat ng kapahayagan naman ngayon na sa maaliwalas na pamamaraan at malayang pamamaraan ay tinatanggap ninyong nanonood lang, nakaupo, wala na kayong dapat gawin pa, kundi buksan lang inyong mga puso, ang inyong mga isipan, upang maunawanin yung mga bagay na ito, makapasok kayo sa isang bagong langit at kayo ay magiging isang bagong lupa. Tingnan natin, Nori, dito ang kasarian, no? Yung gender ng mga espirito. Ang espirito ng ating Ama ay kumakatawan sa lalaking espirito o male spirit na nagsasaad na ang kalooban ko ang dapat masusunod. Sapagkat siya naman talaga ang dapat masunod. Siya ang tagalikha ng lahat, eh. Oh, sa kabilang banda, ang babaeng espiritu o female spirit na ginawa niya sa atin, naman, ang siyang nagsasabing, hindi ang gusto ko, ang kalooban ko, ang masusunod, kundi ang sa iyo lamang, referring to the Father who created us all. So, yung dominant spirit ay yung my will be done, yun ang ama ng espiritu ng ating Ama. At yung subservient spirit naman, ay yung espiritong nagsasabing, susunod ako sa lahat ng kalooban mo, kung ano man yun, thy will be done. So, merong 2 babaeng espirito. Merong 2 babaeng espirito. Sa pagkakagawa ng tao, yung espiritong binigay sa atin, considered na babaeng espirito yun, eh. Because it is a subservient spirit that says, kailangan ang sabihin mo talaga, tulad ng pagkagawa ng tao, ang kalooban mo, Ama, ang masusunod sa buhay ko. So ngayon, pag tinitingnan ng Diyos, ang lahat ng mga tao, lalaki man o babae sa pisikal, sa espirito, lahat sila ay babaeng espirito. Kaya yung parable of the 10 virgins, di ba? 10 birhen yun. Puro babaeng espirito yun. Lahat naghihintay sa male spirit o the bridegroom, na kukuha sa kanila, pipiliin kung sino sa kanila, ang karapat-dapat na pumasok at makisama sa kanya sa buhay na magkaisa na sila. Ngayon, yung 5 ay mga mangmang at yung 5 naman ay matatalino. Sino yung matalino? Yung mga espiritong sumusunod sa kanyang kalooban. Yun ang may mga lampara na may mga langis. At ito ay nag-ilaw nung dumating na nga ang sigaw na ang asawang lalaki ay naririto na. Yung 5 naman, mangmang sapagkat wala silang pagsusunod o wala silang langis. At ito ang ating makikita ngayon. Ang espiritu ng Lumang Jerusalem, yung Old Jerusalem, pag Jerusalem pinag-uusapan, asawang babae na ngamayan sa espiritu. Ha? Ang Lumang Jerusalem, ito yung nagbunga ng mga anak sa pagkakaalipin, ayon sa laman. gagawin talagang spiritual sila eh. Pero hindi sila lumampas. Hindi nila tinanggap yung tinatawag na spiritual component noong kaligtasan. Naging physical, makalaman lamang sila. Ang espiritu ng bagong Jerusalem naman, itong bagong Jerusalem na ngayon ay naipahayag na. Ito ay nagbunga ng mga anak ayon sa pangako, ayon sa espiritu, ipinanganak sa espiritu ng pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban na sumunod at nagpasakop sa kanyang kalooban. Yung na-born again sa spirit ng pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban. Eh, binigyang chance ang church age eh. Ang Hudyo binigyang chance, hindi sila lumampas. Hindi nila tinanggap ang spiritual component ng mga pahayag ng Ama sa kanila. Binigyang chance ang church age. Ang Gentile people binigyang chance for 1,935 years. 1,935 taon inintay sila para makapag-produce ng isang anak na susunod sa kanya sa espiritu. Yung isang anak na ipanganganak sa espiritu ng pagsusunod mula sa mga intil. Hindi rin nagkaroon ng pagkakataon na hindi rin nagkaroon ng anak. Biro mo, no? Sa Jewish age, 2,070 taon, hindi nagkaroon ng anak mula sa fallen Adamic race, nasusunod sa espiritu, ipinanganak sa espiritu. Sa Gentile race, sa church age na lahat ay nakalakip na riyan, faction na denominasyon at relihiyon, 1,935 taon binigay sa kanila, hindi rin nakapag-produce ng anak sa espiritu na sumusunod sa kalooban ng Ama. Ang Ama na ang gumawa ng paraan na narinig ko ang kanyang boses at sinabing, gagamitin kita, gamiton ta ka, o kaya, I will use you. Oh, yes. Nag-alay nga ako ng aking buhay at sinabi, Ama, narito ako. Yes, gamitin mo ako kung ano ang gusto mo, siyang susundin ko. Siyang gumawa ng paraan. Siya na ang tumawag ng Espiritu na kanyang mapapangasawa at magkakaisa sila. Iyon ang Espiritu ng nanay ko. Yung nanay ko sa Espiritu nagsasabing, hindi ang kalooban ko ang matutupad, kundi ang sayo. Eh, hindi pa ako nabuo nun, kaya wala akong malay. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Lito ako, pero yung ina ko sumusunod. Basta't ang hinahanap ng ina ko, yung susunod lang siya sa kalooban nung tumatawag sa kanya. Kaya nag-honeymoon sila doon sa Kitbug. Ha? Kaya ang bridegroom dumating eh. Ang bride kinuha na eh. Hanggang ngayon, naghihintay pa ang churches ng bride eh. Ang bridegroom dumating na. May sigaw na. Pumasok na ang bride. Hindi pa ninyo alam. Naku, kayo talaga. Ngayon, naghahanda pa rin kayo. Hinihintay pa rin ninyo. Nakapili na nga siya ng bride ng isang espiritong susunod sa kanya. Yun ang nanay ko. So, nagsama sila doon, di ba? Tapos, ikinasal sila doon. Nagkasama. Pagkatapos, naging husband and wife. Oh, naging asawang lalaki at asawang babae. Kasi nabuo na. Eh doon ako nabubuo unti-unti, no? Oh, yung maraming doubt na utak mo doon, hindi ka pa nabubuo noon eh. Hindi mo alam eh. Alam ba nung bata kung nabubuo siya doon sa loob? Hindi niya alam yun. So wala tayong alam sa mga bagay na ganon. Oh, pero isa-isa nasasagot yung mga tanong ko. Oh. Isa-isa lahat nasasagot. Hanggang sa mabuo yun. Siya nga palang tumatawag sa akin. Naipanganak na ako noon. Lumabas na ako noon. Buong-buo na ako noon. May buhay na ako na spiritual noon na susunod sa kanya. Hindi na sila husband and wife ngayon, kundi father and mother na. Sapagkat nagkaroon na sila ng anak na lalabas sa espiritu. Pero ang problema ngayon, palalaguin pa yan. Kailangan siya ay lumago sa kaalaman. Yung paglago mong physical, di ba? Yung utak mo nabubuo, marami ka nang nalalaman hanggang sa dumating ang panahong lahat alam mo na. Ganon din dito sa tamay nung ako'y nilagay. I was nurtured by my father and mother in the spirit here. Dito ako tinuruan, dito ako inakay, dito ako pinangaralan, dito ako dinisiplina, dito ako ipinakilala, at dito rin ako nakakilala sa aking nanay at tatay ng buong buo hanggang sa mabuo ng lahat ng mga bagay na ito na pwede na akong pagkatiwalaan at tumago na ako sa Espiritu, doon ipinahayag na ako sa buong sanlibutan. Natupad yung Isaiah 9:6, no? Unto us a child is born. So habang wala ka pang malay, child ka pa. Oh. Hanggang sa darating ang panahon na ikaw ay hindi na child, mabubuo na yung kaalaman mo lahat-lahat. Then, malalaman mo na kung ano ang gusto ng tatay mo, ng nanay mo, kung anong gusto nilang ipagawa sa'yo, kung ano yung profesyon na binigay sa'yo. O, yung business ng tatay ko, ang pinagkatiwala sa akin ngayon. Amen. Sabi ng nanay ko, ayusin mo yan. Business ng tatay mo yan. Ito ngayon ang business na ginaganap ko. Nung alam ko ng lahat ng bagay na ito at nakita ng ama kong ako'y pwede nang mapagkatiwalaan sa lahat ng mga bagay na kanyang ginagawa, a son was given. Ibinigay na ang anak. September 13 yun, di ba? 2003. Ipinakilala na ako sa buong sanlibutan. Ito ang aking hinirang na anak na sa kanya ako ay may pagtitiwala. Yes. O, dinagulantang yes. Ngayon ang lahat-lahat ng mga nasa church age, sapagkat ang tagapagmana ay nailabas na at narito siya na ang tagapangasiwa sa lahat ng gawain ng kanyang ama dito sa balat ng lupa. O, ako yung tagapagmana at tagapangasiwa ng kanyang gawain, at habang nagpuproduce ang nanay natin, yung espiritu ng pagsusunod, lahat kayong nakikinig ngayon sa akin, nanonood, meron kayong espiritong gustong sumunod sa kalooban ng ating dakilang ama, sincero kayo. Hinahanap kayo sapagkat magiging anak na kayong tunay ngayon. Amen. Pwede na kayong ipanganak sa espiritu. Iyon ang nanay ko. So, tinutukoy sa ating mga kapahayagang ito, ang babaeng espiritu bilang ina o pinagmulan, mother or originator or the subservient spirit, that is subject to the spirit, either of Satan, Lucifer, the devil, yung kinakatawan ni Eva, na unang nagkasala, na unang nalinlang, o kinakatawan ng ating ina sa espiritu na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. O ang mga bunga na po-produce mula sa espiritual na pagsasamang ito. So, nung nabuo na, ako yung unang anak. Amen. Oh, nakikita na niyo, may anak na siya dito sa lupa mula sa fallen Adamic race. Oh, dili, hindi na ako laman na may espiritu, espiritu na akong may laman. Sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. Basahin natin, Nori, ang Galatia 4:22 hanggang 26. Ito po ang katuparan ng aking sinasabi at pinapahayag sa inyo sa mga sandaling ito. Basahin po natin. Amen. Ito po ang sinasabi, Pastor, sapagkat nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak, ang isa'y sa aliping babae at ang isa'y sa babaeng malaya. Gayunman, ang anak sa alipin ay pinanganak ayon sa laman, ngunit ang anak sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako. Ang mga bagay na ito ay may lamang talinghaga, sapagkat ang mga babaeng ito'y dalawang tipan. Ang isa'y mula sa bundok ng Sinai, na nanganganak ng mga anak sa pagkaalipin na ito'y si Agar. Ang Agar ngang ito ay bundok ng Sinai sa Arabia, at ito'y katulad ng Jerusalem ngayon, sapagkat ito'y nasa pagkaalipin kasama ng kanyang mga anak. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ina natin. So ang Jerusalem na nasa Middle East ngayon, yan si Agar, na nagpo-produce ng mga anak sa laman lamang, hindi lumampas sa laman dahil hindi tinanggap ang spiritual na component ng kaligtasan. So, naging laman lamang sila. Tingnan niyo ngayon, di ba secular Israel yan? O ngayon, siya, yan ang Agar, ang isang asawa na hindi naging malaya. Alipin siya hanggang ngayon kasama ng kanyang mga anak. Sino naman yung kanyang asawang tunay? Si Sarah sa Old Testament. Sa spiritual ay ang bagong Jerusalem, na galing sa itaas ang nanay nating lahat. Sino yan? Yan ang espiritu ng kaharian ng Diyos. Yung kaharian ng Diyos, doon natutupad ang kanyang gusto, ang kanyang kalooban. Yun ang kanyang kasama. Yun ang kanyang asawa sa espiritu. At yan ang bumaba mula sa langit na manganganak dito ng mga anak sa lupa. Ako yung pasimula na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. Ako yung nai-produce. Kaya ang nanay ko, alam ko na ngayon kung sino. O, ngayon, kayong hindi pa naipanganak sa nanay kong ito na ako ang naging panganay. Kaya alam ko kung sinong susunod eh. Hindi naman pagkakaila sa akin. Sasabihin nilang, oy, kami, anak din kami ng bagong Jerusalem. Oy, huminto kayo. Hindi ko kayo kilala. Sapagkat kilala ko lahat ng mga kapatid ko. Susunod sa akin. Iba yung nanay nyo. Naipanganak nga kayo, pero baka iba yung nanay nyo. Merong isang nanay na ipakikilala ko sa inyo. Lahat kayo galing dyan. Tayong lahat gusto maging sakop niya noon eh. Pero ngayon, hinango tayo dyan. Ang makasalanang espiritu, espiritong ito ay nagbunga rin ng mga supling, offspring. Ito ay ang mga anak ng laman o hindi nakapagsisi upang mapa sa ilalim sa espiritu ng Ama. Yung lineage ni Eva na nasa laman lamang, na unang nalinlang, silang lahat ay sumusunod sa kanilang sariling kalooban. Silang naging Diyos sa kanilang sarili, naging queen at king sila ng kanilang sariling kalooban, naging Diyos na ipinalit ni Satanas sa Diyos na tunay na dapat sundin. Kaya gumawa sila ng batas na sarili nila, maging relihiyon man o politika, gumawala sila ng sarili ng katuwiran at iyon ang kanilang sinusunod. Lihis sa kalooban ng ating dakilang Ama. So, sino ito? May pakikilala ako sa inyo. Isang babae na nanganak ng maraming anak na makasalanan na lihis sa kalooban ng Ama. Ang dakilang Babilonia. Kung ang bagong Jerusalem ay pinagmula ng espiritu ng pagsusunod sa kalooban ng Ama, mayroon ring pinagmula ng espiritu ng pagsuway. Ito ang dakilang Babilonia, ina ng lahat ng patutot at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. Babylon the Great, mother of harlots and abominations of the earth. Sino ito? Ito yung sistema ng paglilingkod o sistema ng paniniwala na ginagamit ang pangalan ng Diyos, ginagamit ang kanyang mga salita, pero ang nakaluklok sa kanilang trono o kanilang sinusunod na may kapangyarihan at autoridad ay ang batas ng tao o yung katuwiran ng tao o human righteousness, sapagkat human will ng serpent seed ang kanilang sinusunod. Yun ang naghahari. Alam mo naman, pagka serpent seed, human will yun eh. Kalooban ng tao yun eh. At doon nakaluklok si Satanas. Si Satanas ang nasa likod noon. Silang ginawang mukha, si Satanas ang espiritu sa loob. Tulad ko, akong mukha ni Jesus Christ. Ang espiritu ko nasa loob, si Jesus Christ. Ito naman, si Satanas ang nasa loob, ang mukha sila sa labas. Kaya nakakapaglinlang. Ito yung pagpapaibabaw, paghahari ng kalooban ng tao na ginagamit ang pangalan at ang mga salita ng ating dakilang Ama. Sino yan? Yan ang ina ng lahat ng mga pagsuway. Mother of all disobedience. Bakit ka suklam-suklam? Ang espiritu ng pagsuway ay hindi ka nais-nais sa harap ng Ama. Kung kaya't ang mga pisikal at mapagpaimbabaw na kapamaraanan ng pagsamba ay hindi niya tinatanggap. Lalo na yung kapangyarihan ng gagaling sa inyo, yung katuwiran ng tao, human will, yung serpent seed, yung kalooban mo. Kaya yung paggawa ng mga batas, pagkatapos ipangkin mo sa Diyos, na hindi niya ginawa, o kaya pinalitan mo, o kaya binaluktot mo, tapos ipangkin mo sa Kanya, hindi niya ginawa, kasuklam-suklam yun sa Kanya. Tulad ng doktrina ng Holy Trinity, ipaangkin mo sa Diyos yan, kayo ang gumawa, katuwiran ninyo yan, tapos pinanghahawakan ng mga, gusto niyo panghawakan ng mga taong sumusunod sa inyo. Pagkatinignan naman ang kalooban ng dakilang Amang nasa langit, wala naman siyang ginawang ganyan. Ang ginawa niya, Holy One. Tapos pinalitan mo ng Holy Three. Ang sinabi niya, ganito, tapos naman, ibabaligtad mo. Sinabi niya, huwag kayong gumawa ng ganyan. Gumawa kayo. Sabi niya, huwag kayong yumuko. Yumuko kayo. Huwag niyo sa may sinamban niyo. Sinabi ng banal na kasulatan, siya ang berbong nagkatawang tao. Ang berbo ay Diyos. At ang berbong Diyos ay nagkatawang tao. Sinabi mo, tao lamang siya. Baluktot yun. Salungat yun. Hindi maaaring maging katuwiran ng Diyos yun. Amen. Kaya't kung titingnan mo yan, katakot-takot pagka naging leader ka ng relihiyon o denomination ngayon, tapos tatayo ka at sasabihin mong dadalhin mo ang mga tao doon sa langit. E pagka ikaw nag-account sa sarili mo, dito pa nga, araw ng judgment to ha, ngayon dito sa lupa, mulang April 13, 2005, hinahatulan ng lahat ng mga aral at turo na kung paano kayong hahatulan doon sa buhay na walang hanggan pagkatapos ng physical na buhay na ito. Ganito rin dito, di ba? Yes, amen. O, hindi na kayo makasagot sa akin. Nangangapa na kayo. Eh, lalo na sa judgment, paano sasagot ang mga leader nyo ngayon? Kung ano ang reward ng leader nyo, ganon din kayo. Pag sinabing false kayo, pag sinabing bulaan kayo, eh saan kayo papunta lahat? Pero huwag kayong mag-alala dahil dyan, binigay ang karya ng langit dito sa lupa, ang totoo. Meron kayong alternative ngayon na sumunod sa dakilang kalooban ng Ama. Basahin natin, Nori, ang Mark 7:6-8, pagkatapos mamaya-maya ang Romans chapter 2 at chapter 10, verses 2 to 3. Ganitong sinasabi. Opo, Pastor. At sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula na Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw ayon sa nasusulat. Ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanyang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao? Oh, ano yung sinabi ng Ama diyan? Ito po, sa verse 8. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos. At pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Yung doctrine of the Trinity, salit-saling sabi yan eh. Sabi ni Constantine, Athanasius, bigyan kita ng pera. Gumawa ka nga ng doktrina kasi obispo ka eh, na makapag-iisa sa imperyo ko, para mapag-isa ko na itong lahat, para wala ng gulo dito sa imperyo ko sa Roma. Ay ginawa ito, salit-saling sabi ngayon. Nilisan ang utos ng Diyos. Anong utos ng Diyos? Remember Israel, the Lord thy God is one God. One Lord, one God. Ginawang tatlo. Holy One, ginawang Holy Three. Nilisan ang utos ng Diyos. O ano naman yung sinabi ng John 1:1? Ang berbo ay Diyos. Nilisan mo rin yun. Ginawa mo lang siya ay tao. O ngayon, ipapoproduce sa iyo ang kanyang taong ama. Wala kang maipakita. O, saan ka pupunta niyan? Di, stalemate ba yan? Hindi, checkmate na yan. Sa espiritu mo. Mali yung tinuturo mo. Eh, saan ka papunta? Hindi sa langit ng Diyos. Kasi salungat ka eh. O, kaya sabi niya, walang kabuluhan ang pagsamba ninyo sa akin. O ngayon, mga kaibigan at mga kapatid, narito po ako para baguhin natin lahat yan. Ang Romans chapter 10, verses 2 to 3. Narito na po ang tagapagmana, ang anak ng Diyos, kung paano kong minana ang buhay na walang hanggan, kung paano ako pinagkatiwalaan sa pangangasiwa ng kanyang business dito. Ang business niya ay pagliligtas ng mga kaluluwa, pagliligtas ng mga tao para maging mga anak na lalaki at babae ng Diyos. Nakatulad ko, ako modelo. Eh, napaka-transparent po ng sinasabi ko sa inyo. Pag tinanong ninyo ako saan ang ama ko, nasa sa loob ko. Kayo, tatanungin ko kayo, sino yung ama nyo? Hindi nyo alam. Sino ang nanay nyo? Hindi nyo alam. Sino ang nakatira sa loob nyo? Wala. Saan si Jesucristo? Hinihintay pa namin. Biro ninyo, wala pa siyang tahanan sa inyo. Gayon, hihintayin nyo. Eh ako dumating na, matagal nang dumating. Pagkatapos ginawa na niya ang bahay niya, tapos tumira na siya, nag-asasalita na siya, nagraraptura na ang lahat ng mga anak ng Diyos. Hindi pa ninyo alam. Parang sa panahon ni Noah nga, no? So, yung lahat ng mga ayop, pumapasok na, hindi pa nila alam. Oh, and they knew it not. Patuloy natin ang Romans chapter 10, verse 2 to 3. Ito po, Pastor, ang sinasabi, sapagkat sila'y pinatotohanan kung na may mga pagmamalasakit sa Diyos, datapwat hindi ayon sa pagkakilala. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katuwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. May pagmamalasakit sila sa Diyos. Tingnan mo, may mga relihiyon, religyoso eh. Pero mo yung sacrifice na ginagawa nila sa pagiging religyoso. Religyoso, pero hindi spiritual. Oh, hindi sumusunod sa kalooban ng Ama. May pagmamalasakit. O, anong sinabi niya? Hindi ayon sa pagkakilala, ignorante, hindi nila alam. Wow. Sapagkat sa hindi nila pagkakaalam ng katuwiran ng Diyos, hindi nila alam. At sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, yung mga bylaws, yung kung ano-ano pang tinatayong sariling kanila, hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. Hindi sila napasakop sa mga salita niya na iyan ang kanilang gawing batas ng kanilang buhay, nakasulat sa puso, nakasulat sa isipan, at siyang naging pamumuhay nila. Wala yun. So ang pagtatayo ng sariling katuwiran ay ang espiritu ng Babel. Ang resulta nito ay kalituhan o confusion. Basahin natin ang Genesis Kapitulo 11, versikulo 4. Ganito naman po ang ating makikita. Ito po, Paso. At nagsipagsabi, halik kayo, magtayo tayo ng isang bayan natin at ng isang muog na ang taluktok niya o naiaabot hanggang sa langit at magtaglay tayo ng isang ngalan. Baka tayo mangalat sa ibabaw ng buong lupa. Tingnan mo, espiritu ng Babela, makikilala ang kasuklam-suklam na espiritu ng babaeng patutot o abominable spirit of the prostitute wife sa pamamagitan ng mga katangiang sumusunod. Number one, nag-uudyok sa tao na magtayo ng sariling kanila, sariling gusali, katuwiran sa kanila, kalakasan nila, utak nila. Pangalawa, nag-iikayat sa tao na magpakilala ng pangalan na kanyang sarili. Tapos gagawa tayo ng pangalan, pare-register natin. Kaya tingnan mo, yung kanilang ginagawa, may mga tinatawag, ako Katoliko, ako Baptist, ako Mormon. Iyan, confusion yan eh. Pagkatapos number 3, nagsasabing, aabutin natin ang langit sa pamamagitan ng sariling sikap o paraan. Iyon. Gumawa tayo, ganito ang gawin natin, magtayo tayo, mag-organize tayo, tapos ipakikilala natin, ito ang daan papunta ng langit. Di ba yan ang Babylon the Great? Ha? Espiritu ng kalituhan, ito yung prostitute na ina. Ha? Kung ano-ano na lang ang tinatanggap niyang mga doktrina ng demonyo, ng diablo, na hindi naman kalooban ng Diyos. So, tingnan mo yung mga tradisyon na ginagawa nila. Ang espiritu ng Lumang Jerusalem ay ang pagkapatutot, spiritual harlotry. Isaiah chapter 1 verse 21 at Nahum chapter 3 verse 4. Isa-isa basahin natin to sa ating sariling wika. Pasan sinasabi, ano pat ang tapat na bayan ay naging tila patutot. Noong una, siya'y puspos ng kahatulan, katuwiran at tumataan sa kanya, ngunit ngayon mga mamamatay tao. No, tingnan mo. Ano ang tapat na bayan ay naging tila patutot. Yung bayan dito, yung Israel yun eh. Yung Jerusalem yun eh. Noon, matapat siya. No? Sumusunod siya sa kalooban ng Ama. Pagkatapos noon, kahit ano na lang, tanggaping doktrina, mga aral, turo ng mga pagano, nakapalibot sa kanila, hanggang tinanggap na naman yung mga turo. Pagkatapos, tingnan mo, ang Jerusalem, ginawang nando doon sa ibang bayan, Roma na. Hindi na Jerusalem ang tawag ngayon, ang banal na siyudad nila, hindi na ang bagong Jerusalem. Pinalitan lahat yan. Sinabi niya riyan, patutot noona, siya puspos ng katulan. Makikilala niya kung ano sa Diyos o hindi. Ngunit, anong nangyari? Noona, siya puspos ng katulan. Katuwiran ay tumatahan sa kanya. Ngunit ngayoy, mga mamamatay tao. Wala na siyang katuwiran ngayon. Naging ano na siya, patutot na siya. Sumusunod sa lahat ng mga aral na hindi sa Diyos. Nahum chapter 3 verse 4. Ito po, Pastor, dahil sa karamihan ng pagpapatutot ng minagandang patutot na panguna ng pang-engkanto na nagbibili ng mga bansa sa pamamagitan ng kanyang pagpapatutot at ng mga angkan sa pamamagitan ng kanyang mga pang-iengkanto. Yung mga enchantments niya, yung lahat ng yun, ginagawa niya upang maitaas ngayon ang kanilang sariling gusto. Nagpasimula ito nung sinabi nila kay Samuel, no? Na hindi na namin gusto magpasakop sa kanya. Gusto namin maging katulad kami ng ibang mga bansa na may mga hari, na may mga sariling batas, na kung ano ang gusto naming kalooban namin, yung susundin namin. Hindi sila nakikinig sa mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga sugo, mga propeta, at mga taong dapat niyang pagkatiwalaan. Wala na yun. Lumipas na yun. Pumanaw na yun. Ngayon, may sarili na silang kanila. Pang-inkanto, enchantments, at ang sariling pagpapatutot. Kung ano man yung nakikita na sa ibang bansa, yun ang sinusunod at kinokopya nila. Tapos kanilang ginagawa. Anong mga practices nila doon? Ganon din dito. Kung ano yung tradisyon nilang ginagawa, ganon din ang ginagawa. Hosea 4:12, ito naman ang sinasabi. Yan, Pastor. Sapagkat ang pagpapatutot ay nagligaw sa kanila at sila ay nagpatutot na nagsisihiwalay sa kanilang Diyos. Ano yung pagpapatutot, Nori? Yung paghihiwalay sa mga sinabi ng iyong ama o ng iyong asawang lalaki. Humiwalay ka doon sa kanyang mga utos, humiwalay ka sa kanyang sinasabi, at pagkatapos sumusunod ka. Pagpapatutot yun, sumusunod ka sa sarili mong gusto. Oh. So, ang napansin natin sa mga verses na ito, Isaiah 1:21, Nahum 3:4, Hosea 4:12, ay ang pagpapatutot. Ang pagpapatutot, yung paghihiwalay mo sa mga utos ng Diyos, at tapos sumusunod ka kung ano ang sinusunod mo, doon ka faithful. Mga tradisyon, kung ano-ano, doon ka faithful, sapagkat ang pagpapatutot ay nagligaw sa kanila at sila'y nagpatutot na nagsisihiwalay sa kanilang Diyos. Iyon ang konklusyon. Basahin natin ang Ezekiel 16:28-33. Ganito naman ang sinasabi. Ito po, Pastor, ikaw naman ay nagpatutot din sa mga taga-Assyria, sapagkat ikaw ay hindi nasisiyahan. Oo, ikaw ay nagpatutot sa kanila at gayon may hindi ka nasisiyahan. Bukod dito, iyong pinarami ang iyong pakikiapid sa lupain ng Kanaan hanggang sa Kaldea at gayon may hindi ka nasisiyahan. Pagka hinahina ng iyong loob, sabi ng Panginoong Diyos, palibhasa ay iyong ginagawa ang lahat na bagay na ito, nagawa ng isang hambog na patutot. Sa iyong pagtatayo ng iyong matayog na dako sa bukana ng bawat daan, at ginagawa mo ang iyong mataas na dako sa bawat lansangan, at hindi ka naging gaya ng isang patutot na iyong pagwawalang kabuluhan ng upa. Isang babae na napakakalunya, na tumatanggap sa iba na kahalili ng kanyang asawa. Sila'y nagbibigay ng mga kaloob sa lahat ng mga patutot, ngunit ikaw ay nagbibigay ng iyong mga kaloob sa lahat ng mangliligaw sa iyo, at iyong sinusuhulan sila upang sila'y magsilapit sa iyo sa bawat dako dahil sa iyong mga pakikiapid. Biro mo yung akusasyon ng ama. Iyan ang akusasyon ng asawang lalaki doon sa kanyang sana matapat na asawang babae. Ano ang kanyang sinabi? Sabi niya, isang babae na napakakanya, na tumatanggap ng iba, na kahalili ng kanyang asawa. Ano yon? Yung mga ibang mga doktrinang tinatanggap maliban sa sana yung turo o mga aral ng kanyang sariling asawa. Iyon ang aral ng ating ama, na tayo ngayon naging anak na niya. Okay? Siya nagbibigay ng yung binigay ng asawang lalaki sa kanyang kagandahan niya, at yung mga lahas niya, yung lahat ng mga nasa, ipinagkakaloob pa para lang lumapit sa kanya. Kakaibang patutot ito. Di ba ang patutot tumatanggap ng hire? Eto, siyang nag-hire eh. Siyang nagbibigay. Ang kusasyon niya, pinamimigay mo lahat sa kanila. Ang iyong kagandahan, binigay ko sa iyo. O, tapos ikaw naghahanap sa kanila. Siya naghahanap ng mga dapat niyang, biro mo, naghahanap siya ng mga doktrina, ng lahat, kung ano yung dapat niyang sundin, kagaya nila, dito kayo. Kukunin din namin yon. Susundin namin yon. Gagayahin namin yon. Dito. Siya pang nag-hire para magturo sa kanya ng mga ganon. Yun ang akusasyon ng Diyos sa kanya. Oo. Sa bawat dako, nagsisilapit sa kanyang bawat dako sa pakikiapid. Tingnan mo yung akusasyon. Nagtayo ng matatayong na dako sa bukana ng bawat daan. E di ba yung mga altar nila binalalagay sa bawat daang matataas? O yun ang mga pagano noon. Ngayon, gusto niya, ganun din ang gawin niya at gayahin niya. Sapagkat naging popular sa mga panahong yun. So, siya ang naging ina ng mga patutot. Ito ang espiritong Kahit saan nangalalo niya sa lahat ng mga turo-aral na hindi naman sa Diyos. O, kaya huwag kayong tayo, anong sinabi ng ama, huwag tayong magpapasok ng kahit anumang aral o turo dyan na galing sa iba na hindi naman galing sa Diyos. Kahit sa sarili natin, huwag tayong gumawa ng mga batas na pagkatapos ay hindi naman pala galing sa Kanya. Tulad ditong pinagagawa ng ibang mga ditong pinasusunod at pagkatapos nagiging faithful sila. Pati buhok naging kaligtasan na. Ito namang isa, sinabing huwag gumawa ng ganyan, gumawa. Ito namang isa, pati buhok ginawang kaligtasan. Pati yung damit na mahaba. Hindi naman inutos ng ama yan eh. Oh, ang una-unahin mo yung espiritu sa loob ng paano magiging matapat sa pagsusunod sa kanyang kalooban, anuman yun. So, kapag ang mga salita ng Diyos ay inahatuluan ng mga maling turo at doktrina, ito ay di katanggap-tanggap sa harapan ng Ama. Amen. Ito ay inihahalin tulad sa espiritual na pakikiapid, paglisan o pagtalikod sa mga turo ng banal na kasulatan, at pagtanggap ng mga gawang aral, tradisyon, at sari-sariling doktrina. Ang dakilang Babilonia ang ugat ng pagtuturong ito, kung kaya't siya kinikilalang ina ng mga patutot. Oh. So, mula sa espiritong yan, na pinakaina, mother of disobedience, eto nanganak naman siya ng mga religious din, pero puro disobedient din, sapagkat gumagawa rin sila ng sarili ng doktrina at pinakaturo, pinakaaral. Nilisan, ito yung pinakaugat niyan, nilisan ang salita ng Diyos at pinanghawakan ang sari-sariling mga tradisyon, aral at turong kanila. Totoo. Revelation 17:1-5, anong mangyayari dito, Nori? Ito po, tingnan po natin, mga kaibigan at mga kapatid. Ito po, Pastor, ang sinasabi. At dumating ang isa sa 7 anghel na may 7 mangkok at nagsalita sa akin na nagsasabi, pumarito ka, ipakikita ko sa iyo ang hatol sa bantog na patutot na nakaupo sa maraming tubig, na siyang pinakiapiran ng mga hari sa lupa, at ang mga nananahan sa lupa ay nalasing sa alak ng kanyang pakikiapid. At ako'y kanyang dinalang nasa espiritu sa isang ilang, at nakita ko ang isang babae na nakasakay sa isang hayop na pula, na puno ng mga pangalang pamumusong, na may 7 ulo at 10 sungay. At nararamta ng babae ng kulay ube at ng pula, at nahihiyasan ng ginto at ng mga mahalagang bato at mga perlas, at sa kanyang kamay ay may isang sarong ginto na puno ng mga kasuklam-suklam at ng mga bagay na marurumi ng kanyang pakikiapid. At sa kanyang noo ay nakasulat ang isang pangalan, Hiwaga, Dakilang Babilonya, ina ng mga patutot at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. I-describe siya kung ano siya, kagara, no? Yes. Kung ano yung talagang kanyang pagkababae. Amen. O, siya yung sistema ng pagsamba na ang iniluluklok ay ang kalooban ng tao, hindi kalooban ng Diyos. Wala kang makikita doon kalooban ng Diyos. Ang kanilang sinusunod, puro kalooban nila. Totoo. Oh, yung sistemang nakapaloob, nandiyan, makikita mo sa church age yun eh. Yun ang pinakaina. Oh, ngayon, ano ang sinabi? Ito, nakasulat sa kanyang noo, ay isang pangalan, Hiwaga, Dakilang Babilonya, ina ng mga patutot at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. Lahat ng klaseng relihiyosong pagsamba na humihiwalay sa kalooban ng Ama, yan ang ina. Oh, sino yung ina? Kayong lahat ng naniniwala doon sa tinatawag na Holy Trinity, at yan ang nakaluklok sa puso ninyo, yun ang ina ninyo. Oh, yun ang inang pinakadoktrina ninyo. Oh, pagkatapos, humiwalay nga kayo doon sa pinakamalaking sistema na naniniwala dyan. Humiwalay kayo organizationally. Gumawa kayo ng sarili ninyo. Pero pinanghahawakan pa rin ninyo mga doktrinang ganon. Anak din kayo. Kaya naging ina siya. Oh, anong tawag sa kanya? Ah, ina ng mga patutot at mga kasuklam-suklam sa lupa. Tapos gumawa rin kayo ng sariling mga bylaw ninyo. Gumawa rin kayo ng sariling mga batas ninyo na siya rin sinusunod ninyo. Nakalakip kayo lahat dito. Oh, i-describe na siya sa banal na kasulatan na ako ang nagpapakilala sa kanya. Mga anak ng patutot, daughters of the whore. Kinakatawan ng Dakilang Babilonya ang lahat ng mga daan patungo sa kapahamakan. Ang kanyang pakikiapid at pangangalunya ay nakapagdulot ng paninibugho, pagkabahabahagi at kaguluhan sa kanyang mga anak na babae. Ito yung mga virgin na hindi nakapasok. Ito yung mga espiritu ng patutot. Ito yung mga nagtatayo. Tanggapin mo rin kami. Naghihintay din kami sa iyo. Pero pagtingin, hindi nila sinusunod ang sinabi ng ama. Sapagkat naging anak sila eh. Anak sila nung nanay nila. Mother of disobedience. Eh, ang mga anak, daughters of disobedience din. Kaya't gumagawa rin sila ng kanilang sariling mga katuwiran, nagboboto rin sila ng kanilang mga sariling leader, nag-aaway-awayan din sila, meron silang mga sariling mga bylaws, mga batas-batas na sariling kanila. So, anong sinabi ng Ezekiel 16:44? Narito, bawat sumasambit ng mga kawikaan ay sasambitin ang kawikang ito laban sa iyo na sasabihin, kung ano ang ina, gayon ang kanyang mga anak na babae. Gayon ang kanyang anak na babae. Di ba? Kung ano yung ina, ganon din siya. Kung ano yung tinanggap mong pinakadoktrina mo, pagka ikaw ay nanganak, ganon din ang gagawin ng anak mo. Kaya silang lahat nagkakaisa sa bagay na yan. Sa pagsuway, sa paghiwalay, sa paglisan sa mga salita ng Diyos. Anong mangyayari sa Babylonia, Nori? Revelation 18:2-4. Ito po ang ating babasahin. Ito po, Pastor. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, naguho, naguho ang dakilang Babylonia at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritong karumaldumal at kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Sapagkat dahil sa alak ng galit ng kanyang pakikiapid ay nangguho ang lahat ng mga bansa at ang mga hari sa lupa ay kiapid sa kanya at ang mga mangangalakal sa lupa ay nagsiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot." Anong mangyayari sa Babylonia? Great Babylon the Great, mother of harlots, abominations of the earth. Narinig ang malakas na tinig na nagsasabi. Spiritually, makikita mo to. Naguho ang kanilang andakilang Babylonia at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritong karumaldumal at kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Ito yung mga aral ng mga demonyo na hindi sa Diyos. Siyang pinamumugaran ngayon. Itong sistemang ito, Kaya kayo mga taga-churches, makinig kayo. Kara nakakatakot ito para sa inyo. Sapagkat dahil sa halak ng galit ng kanyang pakikiapid, ay nangaguho ang lahat ng mga bansa at ang mga hari ng lupa ay nangakiapid sa kanya. At ang mga nangangalakal sa lupa ay nagsisiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan. At ito yung konklusyon. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap sa kanyang mga salot." Mangagsilabas kayo sa kanya. Sa sistemang yan na iniluluklok ang kalooban ng tao sa church age kayo dyan. Mangagsilabas kayo sa sistemang yan. Pumasok na kayo dito sa karya ng langit. Dito, ang nakaluklok ay ang kalooban ng dakila nating Ama. So, siyang ina natin, ang Espiritong nagpapasakop at sinasabing, ang kalooban mo lang ang susundin ko. Ang Ama natin, siyang nagbigay sa atin ng mga salitang ito at kanyang kalooban, ang kanya lamang salita ang ating sinusunod, naging batas na nakasulat sa ating puso't isip. Tayo ang naging mga anak na babae at lalaki. Sa pangunguna ko po, ako yung naging panganay sa pagsusunod sa Espiritu, naipanganak sa pagsusunod sa Espiritong sumusunod sa lahat ng kalooban ng ating dakilang Ama. Amen. So, yung nanay na prostitute o patutot at yung ama na si Satanas, si Lucifer na nagturo sa kanya, iwan na ninyo yan. Nakapaloob dyan ang sistema na tinuruan kayo kung paano gumawa ng sarili niyong kalooban. pagkatapos gawin ninyong katuwiran, pagkatapos ipaangkin ninyo sa Diyos. Iwan na ninyo ang sistemang yan. Yes. Ngayon, narito ng sistema ng Diyos, ang gobyerno ng Diyos, na kung saan ang kanyang kalooban, tinutupad na dito sa lupa. Sino yung lupang yon? Ako ang naging unang lupa ng ating amang makapangyarihan. Ako rin yung naging unang supling o bunga ng pag-ibigan ng ating ama at ina. Sino yung ina natin? Ang bagong Jerusalem. Ang Espiritong nagsasabing, susundin ko ang iyong kalooban, anuman ang mangyayari, hindi ako hihiwalay, hindi ko lilisanin ang iyong mga salita. Kilala natin, nanay natin, at ang tatay natin. Yung kabila, kilala rin ninyo kung sino yung nanay na yon at kung sino yung tatay nila. Ngayon, saan kayo? Iyan, mga kaibigan at mga kababayan, kung naririyan kayo, may pagkakataon pa kayong lumipat, lumisan, at ipanganak na muli sa Espiritu na may panganak kayo sa Espiritu ng pagsusunod o obedience only to the Father's will. Ako ang inyong modelo. Pagpalain po kayong lahat, magang ito, sandaling ito, sa araw na ito, saan man kayo naroon, sa mga mana ng kapayagan na ating tinanggap. Praise the Father. Praise the Father. Hallelujah. Amen. Maraming salamat po, Pastor. Purihin po ang amayan po. Maliwanag pa po sa sikat ng araw ang ating natanggap na kapahayagan mula po sa ating Ama sa pamamagitan po kanyang boses ang kanyang hinirang na anak. Magpapatuloy po ang live broadcast ng Powerline sa araw na ito. At sa pagkakatuloy ito, itunghayan na po natin kung anong benchmark para sa araw na ito. Ayan, tunghayan po natin. Ang ating benchmark, what is your opinion on the intensifying face-off between the two election parties in the Philippines? Naku, Pastor, ano po ang inyong opinion sa patuloy na bangayan sa pagitan ng dalawang partido sa Pilipinas at sa darating po na eleksyon, Pastor? Parang nangyayari yata, ang bangayan nila, yung mga umaaten sa kanilang mga rally-rally. Ang narinig natin sa mga balibalita dito nung dumating si Presidente dito, manaka-naka lang yung mga crowd nila dyan sa parke natin, ano? Hindi karapat-dapat para sa isang Presidente ang umaten pagkatapos manaka-naka ang mga tao. Hindi yata umabot ng 1,000 sa kanilang estimate. Nung nasa Baguio naman, ganun din. So sinasabi ng isang partido, yung una, bakit ganun ka-unpopular ang partido Pinoy, Pinoy Party na kaniyang dinadala. Oh, yung una, ganun din ang akusasyon ng mga taga-kabila na hindi rin sila mapuno-puno yung kahit 2,000 lang. Kaya lumipat daw sila sa Baguio Convention Center dahil madali daw punuin yun kahit kukunti lang. Pero sinabi naman ng mga taga-una na kayo riyan sa parke, wala yatang 1,000 ang umaten. Bakit ganun ka? Siguro ang tao, sa akin nakikita, talagang sawa na sa ganyang klaseng mga pamumulitika. Tinitingnan tao yung talagang genuine na paglilingkod. Amen. So, yung sawa na rin ang tao sa Pilipinas doon sa politikahan, yung tapunan, sawa na. Sawa na rin ako eh. Gusto ko makita yung mga genuine na mga leaders, mga genuine talaga na merong sinasabi, hindi lamang sa mga salita nila na nagmumula sa kanilang bibig, kundi sa kanilang mga gawa. So, ating tingnan ang mga sumusulod na mga pangyayari, at tingnan natin kung ano ang magiging resulta nito sa ating bansa. Ang akin lang, gusto ko, nananalangin ako na ang bansa natin ay umangat na hindi lamang sa makikita natin, kundi sa leadership. Dapat umangat na sa pinaka-highest level ng leadership. Doon na tayo. Maging mature na tayo politically. At maging mature na tayo sa leadership, sa pangangalaga ng ating inang bansa. Amen. Praise the Father. Praise the Father. Pastor, maraming salamat po sa inyong kapahayagan niya na pakinggan po natin ang panig ng hinirang na anak tungkol po sa benchmark natin sa araw na ito. Pastor, magpapatuloy na po tayo sa ating live broadcast ng Powerline. Narito na po natin mga text messages. Ito po ay email mula kay Adel Raza ng mainland China. Isang mainit na pagbati mula sa KLC of mainland China. Pastor, I'm watching you right now. I'm here in Ching Company with our contact persons in this manufacturing ceramics company. While waiting, I invited them to watch your live program. This is my first time to share to them the Kingdom, Pastor, and I reminded them to watch your programs every day. I praise the Father for they had very impressive comments. They said that the Garden of Eden Restored is beautifully amazing. And though we speak different languages, they said that your words and your presence, Pastor, has touched their hearts. Kindly greet them, Pastor. They are Island Ling, Candy Lee, Leia Pong, Alvin Si, Beka Su, Edward Tan, Alvin He, Moises Luan, Albert Chan, Rose Cheng, Melvin Chua, Nadia Song. Ang sales department ng si Cheng Ceramics Company in China. Wow! Adel Raza, dyan sa mainland China, KLC. May the Father bless you there while you are watching the live telecast of Powerline, especially those of the sales department of si Cheng Ceramics Company in China. Island Ling, Candy Lee, Leia Pong, Alvin Si, Beka Su, Edward Tan, Alvin He, Moises Luan, Albert Chan, Rose Cheng, Melvin Chua, and Nadia Song. May the Father bless all of you there in mainland China. Praise the Father. Amoy na amoy ng durian dito. Amen. Tangaling na kasi. Master, salamat patuloy tayo. Ang kaya nanggagaling ng amoy na yan. Dito sa Garden of Eden, maraming durian. Anthony White, praise the name of the Father. My name is Anthony Nano White and I have been following your teachings and I am very satisfied. I can say that there is salvation in the Kingdom of Jesus Christ. I have so many friends from your group who have been posting the video to me always. At times, it is very hard to even listen very well. And I would like to know from you, Pastor, what to do to understand more of your teachings. Okay, Anthony White, may the Father bless you. I continue to watch my programs and continue to follow my messages on Twitter, on Facebook, and also on our website at the www.kingdomofjesuschrist.org. And all my messages are posted, and if you have the chance to watch me on live TV, wherever you are, on SMNI, follow my teachings, follow my messages, and you will be able to deeply understand all of my messages. May the Father bless you. Praise the Father. Praise the Father. Salamat po, Pastor. Tuloy tayo. Ito pa isang tanong. Pastor, totoo po ba na ang mga santong gawa sa simento at bato ay galing sa demonyo? Galing sa tao, silang gumawa niyan eh. Pero ang aral at turo, hindi galing sa Diyos. Kasi, ipinagbawal nga ng Diyos na gumawa ng ganon. Gumawa ka, edi ang demonyo ang nagturo sa iyo. Si Satanas yun. Si Lucifer yun. Kasi si Lucifer ang sumasalangsang sa lahat ng mga sinasabi ng Diyos. Salamat po, Pastor, sa kapahayagan. Ito po ay from Azel in Qatar. Matagal na po akong born again. Ask ko lang po kung paano pong maging tunay na anak na katulad mo. Azel, sundin mo yung ginawa ko. Magsisi ka, magpasakop ka, at pagkatapos sabihin mo sa mga tulad ko, hindi na ang iyong kalooban ang gagawin mo, kundi ang kalooban ko. Tapos, magpakalago ka sa kanyang kaalaman at makisama ka sa mga sa kaharian na bayan ng Diyos katama ng anak niyang babae at lalaking katulad ko. Praise the Father. Salamat po, Pastor. Patuloy tayo. This is from April of the KLC of Bulacan. Kingdom greetings, Pastor. We are watching live here in the KLC of Bulacan. We are so blessed by your preaching and message of enlightenment. Finally, the Father has now a temple. We hope that many more young people like us will be harvested to His Kingdom nation. Praise the Father. April of the KLC of Bulacan. Pagpalain kayo riyan, mga young people. Lahat kayong mga anak ng Diyos na mga kabataan na sumusunod at nagpapasakop sa kanyang mga salita na naging mga anak ng Diyos. Pagpalain kayong lahat. Salamat po, Pastor, sa aking pagpapatuloy. Ito naman ay from Gilbert Lazarte of Dasma Cavite. Pastor, tunay nga po na naulit ang pangyayari noon at ngayon. Sa panahon ng mga Hudyo, nagsalita sa kanilang harapan si Jesus Christ bilang anak, ngunit hindi nila pininiwalaan. Ganito rin po ang nangyayari sa hintil na kapanahunan natin ngayon. Hindi sila naniniwala na ang Diyos na hindi nakikita ay pumasok na sa kanyang templo na walang iba kundi ikaw, Pastor, bilang kanyang hinirang na anak sa huling mga araw na ito. Subalit ako'y nagpapasalamat dahil isa ako sa mga naniwala. Amen. Yes. Gilbert Lazarte ng Dasma, Cavite. Pagpalain ka at lahat ng kasamahan mo riyan sa Dasmariñas, Cavite. Amen. Salamat po, Pastor. This is from Arthur Pingol of Angeles, Pampanga. Pastor, 6 buwan pa lang po kaming Kingdom Citizen. Nagsimula po yun nung gumaling po ang mama ko dahil sa pakikinig ng mga aral mo. Nais ko pong mas mapalapit sa Ama. Arthur Pingol ng Angeles, Pampanga, pagpalain ka. Praise the Father. Magpatuloy ka. Amen. Salamat po, Pastor. This is from Azel in Qatar. Matagal na po akong born again. Ask ko lang po kung paano po maging tunay na anak na katulad mo. Parang sinagot ko na kanina. Patuloy lang. Salamat, Pastor. This is from a viewer. You said Christ is true God. Jesus Christ, Son of God by anointment. You are also God by appointment. I wish a Judas will crop up with a Pilate to validate your claim and to give you the chance to rise and live again after death. This way, your resurrection will validate to the whole world your claim. Well, you are talking about the physical component of what had happened, and the physical component of what had happened to Jesus Christ have already been done. Yes. It will never be repeated. This is now the spiritual component. Amen. I have already been crucified. I have already resurrected. And I am here, and you know, if you want to validate Pilate, there are so many Pilates around. Amen. But at least I am resurrected, yes, and I am here. Spiritually. Amen. Praise the Father. Thank you, Pastor. Thank you so much. Praise the Father. Patuloy po tayo, Pastor, kay Sister Rose Cheng naman ito nanggaling. Greetings to the appointed Son of God. We are watching your live telecast of Powerline. We are very blessed to hear Kingdom music. It lightens our soul and lifts up our spirit. We are very excited to hear fresh manna of revelations from the Son. Indeed, many have been led to the right path of salvation. Amen. Sister Rosie Jegan, may the Father bless you, and may the Father continue to pour out His mighty blessings upon all of you there. Praise the Father. Amen. Salamat po, Pastor. Patuloy tayo. This is a comment. Sa tuwing may live Powerline, excited po ako hindi lang sa magagandang tanawin ng Paradise Garden of Eden Restored, hindi lang ang mga preskong salita ng Ama, kundi excited din po akong makita ang napakagandang forma ninyo, Pastor, at bagong gupit pa. Tila kabaligtaran ng daloy ng panahon sa karyaan dahil habang tumatagal, pabata ng pabata po kayo, Pastor. Oo, oo nga. Oo nga po. Parang ganun nga nangyayari, no? Bumabalik na data yung ikot ng mundo, di ba? Di kayo na-restore na kasi. Ah, di ba yung promise ng Ama yun sa akin? I'll make you 25 years old. Yes, and that will remain there. Praise the Father. Amen. And it's true. Ano rin, Pastor? Tayo rin lahat na sumusunod sa Kanya. Salamat po, Pastor. This is from a viewer. In my old self, the Almighty Father is seldom heard, and Jesus Christ is forever crucified due to the sin now, repent later attitude. But in the contrast, watching of your programs, I found out true salvation. I thank Almighty Father through the Son. Sin now, repent later attitude. Parang fly now, pay later. So, in contrast, watching you, I found true salvation. Thank you. Praise the Father for your nice comments. May the Father bless you. Amen. That's true. Thank you, Father. Hallelujah. Salamat po, Pastor. This is from Jerry of Cavite. Paano po nasabing ikaw ang appointed Son of God, Pastor, samantalang ating Panginoong Jesucristo ang ating tagapagligtas? Another confused soul. Isa namang nalilitong kaluluwa. Ang tagapagligtas nasa sa akin. Amen. Ako yung kanyang templo. Ako ang nagsasalita. Ang Ama ko ang nasa loob ng sasalita at akong kanyang ginagamit. So, ako ito yung tagapagligtas, isa lang. Amen. Salamat po, Pastor. This is from Elizabeth M. Biang. Kingdom greetings, Pastor. My family and I continuously watch and listen to your preaching. You alone have enlightened us with your fresh manna of revelations. We are happy to hear you talk about the will of the Father. You give us substantial spiritual guidance. Thank you for your strong message of enlightenment to the world. Elizabeth Deyang, may the Father continue to bless you, sister. Praise the Father. At salamat po, Pastor. Patuloy po tayo from Lolita T. Lopez of Isabela. Pastor, thank you for the assurance of salvation through repentance and obedience to the Father's will. Praise the Father. Amen. Praise the Father. Lolita T. Lopez of Isabela, may the Father bless you. Meron po bang text messages? Ay, meron pa. Text messages coming. Okay. Okay, thank you. Ito, from Maria Yunkina. Hello, Pastor, from Canada. I send my kingdom greetings to you, Pastor, and to Yulia, Alina, Zenya, Anya, Kusya, Artyom, Bogdan, Dasha, and happy birthday to Felicia. I'm watching right now, Pastor. Praise the Father. Maria is watching right now in Canada and sending her greetings to Yulia, Alina, Zenya, Anya, Kusya, Artyom, Bogdan, Dasha, and her happy birthday to Felicia. There are the sisters. May the Father bless you. Sister Mary, see you in April. Praise the Father. Hallelujah. Praise the Father. Salamat po, Pastor, sa ating pagpapatuloy. This is from Yuri Mendiola, Pasig City. Salamat po at dinala niyo po kaming muli sa Paradise Garden of Eden Restored. Maganda po at progresibo ang bansang karyan, hindi lang sa pisikal, pati sa spiritual. Yuri Mendiola o Pasig City, pagpalain ka ng ating dakilang ama, Yuri. Praise the Father. Enjoy the sights of the New Jerusalem and also the message. Amen. Salamat po, Pastor, sa ating pagpapatuloy. This is from June Velasco ng Catanduanes. Pastor, ang ganda po ng programa ninyo. Lalo po kayong bumabata at mas bumabata pa po kung nakasalamin kayo. Lagi po kaming nanonood ng show ninyo, Pastor. Di hamak na mas maganda kaysa ibang mga noontime shows. Praise the Father. Yes. Pagpalain ka, anak ng Diyos. Marami pa tayong nakukuha na mga salita ng kaligtasan. Amen. Na mananatili sa atin sa buhay na walang hanggan. Yes. So, June Velasco ng Catanduanes, may the Father continue to bless you. So much, Pastor. We continue on from Arman of Masbate. Pastor, the program Powerline is a replica of the Father's plan from the very beginning, where you were trained by the Father in Tamayong and now we are restored. Ngayon po ay bumalik na tayo muli sa Garden of Eden, pero ang hardin na wala ng serpenteng na mapanlinlang dahil nananahan na ang kalooban ng Ama sa amin. Kahit anong marinig pa namin mga taghoy ng serpent seed, wala na po siyang kapangyarihan mula noong April 13, 2005. Maraming salamat po sa mga preskong mana ng revelasyon. Praise the Father. Amen. Ayun ang kaibahan ng ngayon, ng Garden of Eden Restored. Yung pinagpatuloy na original plan, pinagpatuloy dito, na-restore na. Ang kaibahan lang, wala ng serpent dito. Meron mang serpent dito, pero wala na yatang ngipin eh. Wala nang kamandag. Mabait na ang serpiente rito. Surrender na yung serpiente. Surrender na. Salamat po, Pastor. This is our last text message for today. Greetings to you, Pastor, and to all the Powerline staff from the Youth Department and the Keepers Club International in Vancouver, Canada. We are watching live here from the Surrey compound with the members of the Youth Department. All the young people, Pastor, are busy preparing for the International Youth Congress to be the grand champion again this year. Kindly greet all the young people, Pastor, with Sister Jackie, Vicky, Jiang, Oliver, Beric, Joshua, Sarah, Angela, May, Lorenzo, Chris, Diane, Alex, and Brother Nimrod. Youth Department and the Keepers Club International in the KLC of Vancouver, Canada. May the Father always bless all of you there. Sir Jackie, Vicky Jiang, Oliver, Beric, Joshua, Sarah, Angela, May, Lorenzo, Chris, Diane, Alex, and Nimrod. May the Father bless all of you. Praise the Father. Praise the Father. Pastor, maraming salamat po, Pastor, sa lahat ng kapahayagan. At bago naman po kami tuloy magtapos, ay tunghayan po natin ang words of the Son. Ayan, ating words of the Son. The Father's will is now reigning supreme in our hearts. Ang kalooban ng ating Ama ang siyang nagahari sa ating mga puso. Amen. It's the Father. Ito nga po, purihin ng Ama at Diyos. Nagpapasalamat tayo sa lahat po ng mga kapahayagang ating natanggap at sa napakaganda pong talakayan sa araw na ito kasama po ang hinirang na anak ng Diyos. At sa aming pong pagtatapos, tanggapin po natin ang kompletong pagpapala, ang kagalingan sa pisikal na pangatawan, pinansyal na pagpapala at lalong-lalo na po ang kapayagan at kaligtasan ng ating kaluluwa sa pamamagitan po ng dalayan ng hinirang na anak ng Diyos, ang ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Dakilang Ama, salamat po muli sa mga kapahayagan, mga mana ng kapahayagan na aming tinanggap ngayon kasama ng mga anak ninyo sa buong sanlibutan ng bansang kaharian, saan man po sila naroon, tumanggap sila ng kaligtasan, ng kalakasan at ng katagumpayan. Salamat po sa mga mana ng kapahayagang itong nagpapaliwanag ng maliwanag sa inyo pong dakilang kalooban, lalong-lalo na sa mga televiewers na sa unang pagkakataon ay nakapakinig at nakapanood ng programang ito. Pagpalain po ninyo ang lahat ng kanilang mga pangangailangan sa mga sandaling ito at ibigay po ninyo ang lahat ng kanilang pangangailangan kung ano man yon. Gagaling ka, anak ng Diyos, kung may karamdaman ka at pagpapalain ka sa mga pinansyal na kailangan mo at lalong lalalim ang iyong mga pag-unawa sa mga kalooban niya hanggang maging sakdal ang kaligtasan sa iyo na maging tunay kang anak ng Diyos, malaya sa serpent seed ni Satanas, ni Lucifer, ng Diablo. Ngayong araw na ito, tanggapin mo ang kaligtasan, ang katibayan, ang katagumpayan, at lalong-lalo na tanggapin mo ang mga pagpapalang inialay ng Diyos sa iyo sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa espiritual mong kaligtasan. Makakamit mo lamang ito sa pamamagitan ng ating dakilang Ama, ang ating Panginoong Hesukristo. Amen and amen. Seems right, it's hard to find. That's puso. When it seems a rhyme is hard to find, that's when the sun came along. Ikaw di nagkaline with words and music. Now I'm a brand new country song. I'm God's own song. Now I'm a brand new country song. I'm God's own song. For more information on Powerline, email us at pl@kingdomofjesuschrist.org or visit our website at www.kingdomofjesuschrist.org. Tune in again next time for another inspiring episode of Powerline. Mga langis at ito ay nag-ilaw nung dumating na nga ang sigaw na ang asawang lalaki ay naririto na. Yung lima naman, mangmang sapagkat wala silang pagsusunod o wala silang langis. At ito ang ating makikita ngayon. Ang espiritu ng Lumang Jerusalem, yung Old Jerusalem, pag Jerusalem pinag-uusapan, asawang babae na nga yan sa espiritu. Ha? Ang Lumang Jerusalem, ito yung nagbunga ng mga anak sa pagkakaalipin, ayon sa laman. Gagawin talagang spiritual sila eh. Pero hindi sila lumampas. Hindi nila tinanggap yung tinatawag na spiritual component noong kaligtasan. Naging physical, makalaman lamang sila. Ang espiritu ng Bagong Jerusalem naman, itong Bagong Jerusalem na ngayon ay naipahayag na. Ito ay nagbunga ng mga anak ayon sa pangako, ayon sa Espiritu, ipinanganak sa Espiritu ng pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban na sumunod at nagpasakop sa kanyang kalooban. Yung na-born again sa Spirit ng pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban. Eh, binigyang chance ang church age eh. Ang Hudyo binigyang chance, hindi sila lumampas. Hindi nila tinanggap ang spiritual component ng mga pahayag ng Ama sa kanila. Binigyang chance ang church age. Ang Gentile people binigyang chance. For 1,935 years, 1,935 taon inintay sila para makapag-produce ng isang anak na susunod sa kanya sa espiritu. Yung isang anak na ipanganganak sa espiritu ng pagsusunod mula sa mga intil. Hindi rin nagkaroon ng pagkakataon na hindi rin nagkaroon ng anak. Biro mo, no? Sa Jewish age, 2,070 taon, hindi nagkaroon ng anak mula sa fallen Adamic race, nasusunod sa espiritu, ipinanganak sa espiritu. Sa Gentile race, sa church age na lahat ay nakalakip na riyan, faction na denominasyon at relihiyon. 1,935 taon binigay sa kanila. Hindi rin nakapag-produce ng anak sa espiritu na sumusunod sa kalooban ng Ama. Ang Ama na ang gumawa ng paraan na narinig ko ang kanyang boses at sinabing, gagamitin kita, gamiton ta ka, o kaya I will use you. Oh, nag-alay nga ako ng aking buhay at sinabi, Ama, narito ako. Gamitin mo ako kung ano ang gusto mo, siyang susundin ko. Siyang gumawa ng paraan. Siya na ang tumawag ng espiritu na kanyang mapapangasawa at magkakaisa sila. Iyon ang espiritu ng nanay ko. Yung nanay ko sa espiritu nagsasabing, hindi ang kalooban ko ang matutupad, kundi ang sayo. Eh, hindi pa ako nabuo nun, kaya wala akong malay. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Lito ako, pero yung ina ko sumusunod. Basta't ang hinahanap ng ina ko, yung susunod lang siya sa kalooban nung tumatawag sa kanya. Kaya nag-honeymoon sila doon sa Kitbug. Ah? Kaya ang bridegroom dumating eh. Ang bride kinuha na eh. Hanggang ngayon, naghihintay pa ang churches ng bride eh. Ang bridegroom dumating na, may sigaw na, pumasok na ang bride. Hindi pa ninyo alam, naku kayo talaga. Oh, ngayon naghahanda pa rin kayo, hinihintay pa rin ninyo. Nakapili na nga siya ng bride ng isang espiritong susunod sa kanya, yun ang nanay ko. So nagsama sila doon, di ba? Tapos ikinasal sila doon, nagkasama. Pagkatapos naging husband and wife, oh? Naging asawang lalaki at asawang babae. Kasi nabuo na. Eh, doon ako nabubuo, unti-unti, no? Yung maraming doubt na utak mo doon, hindi ka pa nabubuo nun eh. Hindi mo alam eh. Eh, alam ba nung bata kung nabubuo siya doon sa loob? Hindi niya alam yun. So, wala tayong alam sa mga bagay na ganun. O, pero, isa-isa, nasasagot yung mga tanong ko. O, isa-isa, lahat nasasagot. Hanggang sa mabuo yun. Ah, siya nga palang tumatawag sa akin. Naipanganak na ako noon. Lumabas na ako noon. Buong-buo na ako noon. Oh, may buhay na ako na spiritual noon na susunod sa kanya. Oh, di naging, hindi na sila husband and wife ngayon, kundi father and mother na. Oh, sapagkat nagkaroon na sila ng anak na lalabas sa espiritu. Pero ang problema ngayon, palalaguin pa yan. Oo, kailangan siya ay lumago sa kaalaman. Yung paglago mong physical, di ba? Yung utak mo nabubuo, marami ka nang nalalaman hanggang sa dumating ang panahong lahat alam mo na. Ganon din dito sa Tamay nung ako'y nilagay. I was nurtured by my father and mother in the spirit here. Dito ako tinuruan, dito ako inakay, dito ako pinangaralan, dito ako dinisiplina, dito ako ipinakilala at dito rin ako nakakilala sa aking nanay at tatay ng buong-buo hanggang sa mabuo ng lahat ng mga bagay na ito na pwede na akong pagkatiwalaan at tumago na ako sa Espiritu. Doon ipinahayag na ako sa buong sanlibutan. Natupad yung Isaiah 9:6, no? Unto us a child is born. So habang wala ka pang malay, child ka pa. Oh, hanggang sa darating ang panahon na ikaw ay hindi na child. Mabubuo na yung kaalaman mo, lahat-lahat. Then, malalaman mo na kung ano ang gusto ng tatay mo, ng nanay mo. Kung anong gusto nilang ipagawa sa'yo. Kung ano yung profesyon na binigay sa'yo. O, yung business ng tatay ko, ang pinagkatiwala sa akin ngayon. Sabi ng nanay ko, ayusin mo yan. Business ng tatay mo yan. Ito ngayon, ang business na ginaganap ko. Nung alam ko ng lahat ng bagay na ito at nakita ng ama kong ako'y pwede nang mapagkatiwalaan sa lahat ng mga bagay na kanyang ginagawa, a son was given. Ibinigay na ang anak. September 13 yun, di ba? 2003. Ipinakilala na ako sa buong sanlibutan. Ito ang aking hinirang na anak na sa kanya ako ay may pagtitiwala. O dinagulantang ngayon ang lahat-lahat ng mga nasa churches sapagkat ang tagapagmana ay nailabas na at narito siya na ang tagapangasiwa sa lahat ng gawain ng kanyang ama dito sa balat ng lupa. O, ako yung tagapagmana at tagapangasiwa ng kanyang gawain at habang nagpo-produce ang nanay natin, yung espiritu ng pagsusunod. Lahat kayong nakikinig ngayon sa akin, nanonood. Meron kayong espiritong gustong sumunod sa kalooban ng ating dakilang ama, sincero kayo. Hinahanap kayo sapagkat magiging anak na kayong tunay ngayon. Pwede na kayong ipanganak sa espiritu. Iyon ang nanay ko. So, tinutukoy sa ating mga kapahayagang ito, ang babaeng espiritu bilang ina o pinagmulan, mother or originator or the subservient spirit, that is subject to the spirit either of Satan Lucifer the Devil, yung kinakatawan ni Eva na unang nagkasala, na unang nalinlang, o kinakatawan ng ating ina sa espiritu na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban, o ang mga bunga na po-produce mula sa espiritual na pagsasamang ito. So, nung nabuo na, ako yung unang anak. Amen. O, nakikita na niyo, may anak na siya dito sa lupa mula sa fallen Adamic race. O, hindi na ako laman na may espiritu, espiritu na akong may laman. Sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. Basahin natin, Nori, ang Galacia 4:22 hanggang 26. Ito po ang katuparan ng aking sinasabi at pinapahayag sa inyo sa mga sandaling ito. Basahin po natin. Amen. Ito po ang sinasabi, Pastor, sapagkat nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak, ang isa'y sa aliping babae at ang isa'y sa babaeng malaya. Gayunman, ang anak sa alipin ay pinanganak ayon sa laman, ngunit ang anak sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako. Ang mga bagay na ito ay may lamang talinghaga, sapagkat ang mga babaeng ito'y dalawang tipan. Ang isa'y mula sa bundok ng Sinai, na nanganganak ng mga anak sa pagkaalipin na ito'y si Agar. Ang agar ng ito ay bundok ng Sinai sa Arabia, at ito'y katulad ng Jerusalem ngayon, sapagkat ito'y nasa pagkaalipin kasama ng kanyang mga anak. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ina natin. So, ang Jerusalem na nasa Middle East ngayon, yan si Agar, na nagpo-produce ng mga anak sa laman lamang, hindi lumampas sa laman dahil hindi tinanggap ang spiritual na component ng kaligtasan. So, naging laman lamang sila. Tingnan niyo ngayon, di ba secular Israel yan? O ngayon, yan ang Agar, ang isang asawa na hindi naging malaya. Alipin siya hanggang ngayon kasama ng kanyang mga anak. Sino naman yung kanyang asawang tunay? Si Sarah sa Old Testament. Sa spiritual ay ang bagong Jerusalem, na galing sa itaas ang nanay nating lahat. Sino yan? Yan ang espiritu ng kaharian ng Diyos. Yung kaharian ng Diyos, doon natutupad ang kanyang gusto, ang kanyang kalooban. Yun ang kanyang kasama. Yun ang kanyang asawa sa espiritu. At yan ang bumaba mula sa langit na manganganak dito ng mga anak sa lupa. Ako yung pasimula na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. Ako yung nai-produce. Kaya ang nanay ko, alam ko na ngayon kung sino. O, ngayon, kayong hindi pa naipanganak sa nanay kong ito na ako ang naging panganay. Kaya alam ko kung sinong susunod eh. Hindi naman pagkakaila sa akin. Sasabihin nilang, oy, kami, anak din kami ng bagong Jerusalem. Oy, huminto kayo. Hindi ko kayo kilala. Sapagkat kilala ko ang lahat ng mga kapatid ko. Susunod sa akin. Iba yung nanay nyo. Naipanganak nga kayo, pero baka iba yung nanay nyo. Merong isang nanay na ipakikilala ko sa inyo. Lahat kayo galing dyan. Tayong lahat gusto maging sakop niya noon eh. Pero ngayon, hinango tayo dyan. Ang makasalanang espiritu, espiritong ito ay nagbunga rin ng mga supling, offspring. Ito ay ang mga anak ng laman o hindi nakapagsisi upang mapa sa ilalim sa espiritu ng Ama. Yung lineage ni Eva na nasa laman lamang, na unang nalinlang, silang lahat ay sumusunod sa kanilang sariling kalooban. Silang naging Diyos sa kanilang sarili, naging queen at king sila ng kanilang sariling kalooban, naging Diyos na ipinalit ni Satanas sa Diyos na tunay na dapat sundin. Kaya gumawa sila ng batas na sarili nila, maging relihiyon man o politika. Gumawa sila ng sarili ng katuwiran at iyon ang kanilang sinusunod. Lihis sa kalooban ng ating dakilang Ama. So, sino ito? May pakikilala ako sa inyo. Isang babae na nanganak ng maraming anak na makasalanan na lihis sa kalooban ng Ama. Ang dakilang Babilonia. Kung ang bagong Jerusalem ay pinagmula ng espiritu ng pagsusunod sa kalooban ng Ama, mayroon ring pinagmula ng espiritu ng pagsuway. Ito ang dakilang Babilonia, ina ng lahat ng patutot at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. Babylon the Great, mother of harlots and abominations of the earth. Sino ito? Ito yung sistema ng paglilingkod o sistema ng paniniwala na ginagamit ang pangalan ng Diyos, ginagamit ang kanyang mga salita, pero ang nakaluklok sa kanilang trono o kanilang sinusunod na may kapangyarihan at autoridad ay ang batas ng tao o yung katuwiran ng tao o human righteousness sapagkat human will ng serpent seed ang kanilang sinusunod. Yun ang naghahari. Alam mo naman, pagka serpent seed, human will yun eh. Kalooban ng tao yun eh. At doon nakaluklok si Satanas. Si Satanas ang nasa likod noon. Silang ginawang mukha, si Satanas ang espiritu sa loob. Tulad ko, akong mukha ni Jesus Christ. Ang espiritu ko nasa loob, si Jesus Christ. Ito naman, si Satanas ang nasa loob, ang mukha sila sa labas. Kaya nakakapaglinlang. Ito yung pagpapaibabaw, paghahari ng kalooban ng tao na ginagamit ang pangalan at ang mga salita ng ating dakilang Ama. Sino yan? Yan ang ina ng lahat ng mga pagsuway. Mother of all disobedience. Bakit ka suklam-suklam? Ang espiritu ng pagsuway ay hindi ka nais-nais sa harap ng Ama. Kung kaya't ang mga pisikal at mapagpaimbabaw na kapamaraanan ng pagsamba ay hindi niya tinatanggap. Lalo na yung kapangyarihan nanggagaling sa inyo, yung katwiran ng tao, human will. The kingdom of Jesus Christ, the name above every name, brings you Powerline, your daily source of power from on high with Pastor Apollo C. Quiboloy. Dito sa napakagandang Covenant Mountain Paradise Garden of Eden Restored ay muli po namin hinahatid sa inyo itong kinagigiliwan niyo pong programa. At sa lahat po ng mga anak ng Diyos, sa lahat ng mga taga-subaybay, taga-pakinig, saan man po kayo dito sa iba't ibang dako ng Pilipinas, maging sa iba't ibang panig ng buong daigdig, nagpapasalamat po tayo sa Ama sapagkat muli po nating tatanggapin ang mga kapahayagan, kaliwanagan at gabay sa ating araw-araw na pumumuhay mula po sa kanyang boses na namumutawi sa kanyang templo, ang kanyang hinirang na anak, ang ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, dito lamang po sa kanyang natatanging pang-araw-araw na programang Powerline. Magandang araw po, Pastor. Magandang araw sa iyo, Nori, at magandang araw sa lahat ng mga anak ng Diyos sa buong kapuluan ng Pilipinas at sa buong sanlibutan. Saan man po kayo maabot ng aking tinig, magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa loob ng 1 oras at kalahati. Tatalakay na naman tayo sa mga mana ng kapahayagan na alam kong magbibigay sa inyo ng sakdal na kaligtasan. Sinabi ng Ama, hindi lang mabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat katagang nagmumula sa bibig ng ating makapangyarihang Ama. Kaya, samahan po ninyo ako, kasama na inyong mga mahal sa buhay, para po sa mga espiritual na mana, na pagkain ng ating mga kaluluwa. Maya-maya tatalakay din tayo sa mga nangyayari sa ating bansa at kung ano ang kalooban ng Ama dito. At pagkatapos ay dadalangin ako para po sa inyong lubusang pagpapala na sa bawat araw ay inyong tatanggapin ang kalakasan, ang katagumpayan, ang kagalingan at lalong-lalo na ang buong-buong kaligtasan ng inyong kaluluwa. Ang lahat ng ito ay inyo lamang matatagpuan dito sa inyong natatanging programang Powerline. Amen. Purihin po ang Ama. Maraming maraming salamat, Pastor. Kaya manatili po kayo at tanggapin natin ang mga pagpapala mula po sa Ama sa pamamagitan po ng kanyang hinirang na anak. At sa ating pagpapatuloy, purihin natin ang Ama sa pamamagitan po ng napakagandang awiting ito. This makes me want to lift up my hands, throw back my head and smile. This journey has left me weary, but I know God's been faithful to guide. It may not be over the mountain, but I could see the other side. The night was one of the darkest. The winter was so cold. The clouds had covered my blue skies, the mountain that left me so low. Then the dawn became a new morning, the seasons began to turn. The sun came picking his head through the clouds as the climb helped me to learn that I may not be over the mountain, but I can see the other side. Just a glimpse makes me wanna lift up my hands, throw out my head and smile. This journey has left me weary, but I know God's been faithful to guide. And I may not be over the mountain, but I can see the other side. Sometimes the circumstances, sometimes it's with you. So keep your eyes on the things that matter, and you'll rise above the other side. Just a glimpse makes me wanna lift up my hands, throw out my head and smile. This journey has left me weary, but I know God's been faithful to guide. And I may not be over the mountain, but I can see the other side. See the other side, and I may not be over the mountain, but I can surely see the other side. Praise the Father. Amen. Purihin po ang Ama. Hallelujah. Nandito po tayo ngayon sa bundok na pinili ng Ama kung saan po narito po ang luklukan ng kanya pong kaharian dito sa lupa. At Pastor, sa atin na naman pong live broadcast ngayon ng Powerline, sa ating pong pagpapatuloy ng talakayan tungkol sa pagpapanunumbalik o restoration, ay mayroon pong dalawang spiritual na ina na nagpuproduce ng mga supling o lahi. Maaari niyo po bang ipaliwanag ang tungkol sa mga babaeng espirito na nagkakalabat at magkaiba ng katangian, Pastor? Napag-aralan din natin ito, Nori, noong nakaraang Sounds of Worship, noong nakaraang linggo. At lalong lumiliwanag sa mga pananaw, sa ating lahat ng mga pangunawa, ang mga ipinapahayag kong mga kapahayagan din naman ng Ama na binigay niya sa akin sa bundok na ito. Kaya napaka-significant po ng lahat ng mga Powerline episodes na global, live, ay ginagawa ko po rito sa Covenant Mountain Paradise Garden of Eden Restored, sapagkat dito po ipinahayag ng Ama sa akin ang lahat ng mga bagay na ito na ako'y tinawag niya, sumunod sa kanya, ginamit ko ang aking freedom of choice upang sumunod at maging matibay sa pagsunod sa kanya. At dito niya ako pinalago bilang kanyang anak na tinawag sa lahat ng kanyang mga dakilang kalooban. At isa na nga rito, Nori, ang pagpapakilala niya ng lubusan at ang pagkakilala ko ng lubusan sa aking ina sa espiritu. Amen. Hindi lamang sa aking ama sa espiritu, kundi sa aking naging ina sa espiritu. So, sa mga kapahayagang ito, matutuklasan nating mayroong dalawang ina. Sa espiritual na pangunawa, ang babaeng espiritong ito ay tumutukoy sa pinagmulan o source. Dito, may pupunta maipupunta natin ay maipupunla ang mga salita o binhi na magpoproduce ng mga lahi o angkan ng espirito na sa atin. Pinag-uusapan natin dito, hindi na yung physical, ha? Spiritual na to lahat. Ngayon, sa ating pagkakaunawang physical, makikita nating mas maipapaliwanag kung maigi sapagkat tayong lahat ay may mga ina. Yes. Ang ibang mga tao, may mga ina rin. Tayo, may mga ina rin. Ikaw may ina, ako may ina. At meron din tayong ama. Ngayon, sa spiritual naman, ang pagkakakilala ng mga espiritu ang siyang ating tatalakayin sa ating mana ng kapayagan na hindi mo pa narinig. At hindi pa narinig ng lahat. Nung tayo ay nasa church age, hindi natin nakilala ito, hindi natin napangunawa, at ito ay hindi ko rin sana maunawaan kung hindi pinahayag ng Ama sa akin sa bundok na ito. Kaya wala akong tinapon, wala akong tinago sa lahat ng mga pagpapahayag niya ito. Maunawaan ko man o hindi. Biro mo nung nasa church age ako, hindi ko talaga alam ang mga bagay na ito. Hindi ko talaga, wala talaga, kundi pahahayag ng Ama, ay hindi natin malalaman. Amen. Kaya sinasabi nga ng 1 Corinthians, no, yung chapter 2, no? The carnal mind receives not the things of the Spirit of God, for to him it is foolishness. But to us, sa atin, pinahayag ng Kanyang Espiritu ang lahat ng mga bagay na ito. So ang kapayagang ito ngayon, ang siyang aking ipinapayag naman sa inyong lahat bilang audible voice ng Ama na tinatahanan niya at hindi na kayo dapat pang ma-isolate ng 5 taon para malaman yung mga bagay na ito na araw-araw pagtitiisan ninyo. Biro mo, 5 taon ka rito sa bundok na to, iisang hektarya at lahat kumakalaban sa iyo, pero bukas naman ang langit sa ibabaw mo. At itong mga kapayagang ito, araw-araw iniipon sa iyo. Parang nasa paaralan ka, di ba? Yung degree tinanggap mo, hindi naman karakaraka pag upo mo doon sa classroom, kadagad tinanggap mo kaagad. Tapos, degree holder ka na natapos na lahat. Pagtitiisan mo ang paglalakad doon araw-araw na makinig ka sa pagpapahayag ng iyong mga tagapagturo, mga teachers, mga professors, lahat na naroroon. Ganon din ang nangyari sa akin dito. Pinagtiisan ko ng 5 taon, isang profesor, isang estudyante, ang Amang Makalangit ang nagturo sa akin sa lahat ng mga bagay na ito. Tinuruan niya ako sa lahat ng mga bagay, patience, endurance, upang aking matanggap ang lahat ng kapahayagan naman ngayon na sa maaliwalas na pamamaraan at malayang pamamaraan ay tinatanggap ninyong nanonood lang, nakaupo, wala na kayong dapat gawin pa, kundi buksan lang inyong mga puso, ang inyong mga isipan, upang maunawanin yung mga bagay na ito, makapasok kayo sa isang bagong langit at kayo ay magiging isang bagong lupa. Tingnan natin, Nori, dito ang kasarian, no? Yung gender ng mga espirito. Ang espirito ng ating Ama ay kumakatawan sa lalaking espirito o male spirit, na nagsasaad na ang kalooban ko ang dapat masusunod. Sapagkat siya naman talaga ang dapat masunod. Siya ang tagalikha ng lahat. Sa kabilang banda, ang babaeng espirito o female spirit na ginawa niya sa atin, naman ang siyang nagsasabing hindi ang gusto ko, ang kalooban ko, ang masusunod, kundi ang sa iyo lamang, referring to the Father who created us all. So, yung dominant spirit ay yung my will be done, yun ang ama ng espiritu ng ating Ama. At yung subservient spirit naman ay yung espiritong nagsasabing, susunod ako sa lahat ng kalooban mo, kung ano man yun, thy will be done. So, merong 2 babaeng espiritu. Merong 2 babaeng espiritu. Sa pagkakagawa ng tao, yung espiritong binigay sa atin, considered na babaeng espiritu yun Because it is a subservient spirit that says, kailangan lang sabihin mo talaga, tulad ng pagkagawa ng tao, ang kalooban mo, Ama, ang masusunod sa buhay ko. So ngayon, pag tinitingnan ng Diyos, ang lahat ng mga tao, lalaki man o babae sa physical, Sa espirito, lahat sila ay babaeng espirito. Kaya yung parable of the 10 virgins, di ba? 10 birhen yun. Puro babaeng espirito yun. Lahat naghihintay sa male spirit o the bridegroom na kukuha sa kanila, pipiliin kung sino sa kanila, ang karapat dapat na pumasok at makisama sa kanya sa buhay na magkaisa na sila. Ngayon, yung 5 ay mga mangmang at yung 5 naman ay matatalino. Sino yung matalino? Yung mga espiritong sumusunod sa kanyang kalooban. Yun ang may mga lampara na may anak na niya. Okay? Siya nagbibigay ng mga... Eh, yung binigay ng asawang lalaki sa kanyang kagandahan niya. At yung mga lahas niya, yung lahat ng mga nasa... Ipinagkakaloob pa para lang lumapit sa kanya. Kakaibang patututo ito. Di ba ang patuto tumatanggap ng hire? Eto, siyang nag-hire eh. Siyang nagbibigay. Ang konsesyon niya, pinamimigay mo lahat sa kanila. Ang iyong kagandahan, binigay ko sa iyo. O, tapos ikaw naghahanap sa kanila. Siya naghahanap ng mga dapat niyang, biro mo, naghahanap siya ng mga doktrina, ng lahat, kung ano yung dapat niyang sundin, kagaya nila, dito kayo. Kukunin din namin yun. Susundin namin yun. Gagayahin namin yun. Dito. Siya pang nag-hire para magturo sa kanya ng mga ganun. Yun ang akusasyon ng Diyos sa kanya. Oo. Sa bawat dako, nagsisilapit sa kanyang bawat dako sa pakikiapid. Tingnan mo yung akusasyon. Nagtayo ng matatayong na dako sa bukana ng bawat daan. E di ba yung mga altar nila binalalagay sa bawat daang matataas? O yun ang mga pagano noon. Ngayon, gusto niya, ganun din ang gawin niya at gayahin niya. Sapagkat naging popular sa mga panahong yun. So, siya ang naging ina ng mga patutot. Ito ang espiritong kahit saan nangalalo niya sa lahat ng mga turo-aral na hindi naman sa Diyos. O, kaya huwag kayong tayo, anong sinabi ng ama, huwag tayong magpapasok ng kahit anumang aral o turo dyan na galing sa iba na hindi naman galing sa Diyos. Kahit sa sarili natin, huwag tayong gumawa ng mga batas na pagkatapos ay hindi naman pala galing sa Kanya. Tulad ditong pinagagawa ng ibang mga ditong pinasusunod at pagkatapos nagiging faithful sila. Pati buhok naging kaligtasan na. Eh, ito namang isa, eh, sinabing huwag gumawa ng nanyuan, gumawa. Ito namang isa, pati buhok ginawang kaligtasan. Pati yung damit na mahaba. Eh, hindi naman inutos ng ama yan eh. Oh, ang una-unahin mo yung espiritu sa loob ng paanong magiging matapat sa pagsusunod sa kanyang kalooban anuman yon. So, kapag ang mga salita ng Diyos ay inahatuluan ng mga maling turo at doktrina, ito ay di katanggap-tanggap sa harapan ng Ama. Ito ay inihahalin tulad sa espiritual na pakikiapid, paglisan o pagtalikod sa mga turo ng banal na kasulatan, at pagtanggap ng mga gawang aral, tradisyon, at sari-sariling doktrina. Ang dakilang Babilonia ang ugat ng pagtuturo nito, kung kaya't siya kinikilalang ina ng mga patutot. Oh. So, mula sa espiritong yan, na pinakaina, mother of disobedience, eto nanganak naman siya ng mga religious din, pero puro disobedient din, sapagkat gumagawa rin sila ng sarili ng doktrina at pinakaturo, pinakaaral. Nilisan, ito yung pinakaugat niyan, nilisan ang salita ng Diyos. At pinanghawakan ang sari-sariling mga tradisyon, aral at turong kanila. Totoo. Revelation 17:1-5, anong mangyayari dito, Nori? Po, tingnan po natin mga kaibigan at mga kapatid. Ito po, Pastor, ang sinasabi. At dumating ang isa sa 7 anghel na may 7 mangkok at nagsalita sa akin na nagsasabi, pumarito ka, ipakikita ko sa iyo ang hatol sa bantog na patutot na nakaupo sa maraming tubig, na siyang pinakiapiran ng mga hari sa lupa. At ang mga nananahan sa lupa ay nalasing sa alak ng kanyang pakikiapid. At ako'y kanyang dinalang nasa espiritu sa isang ilang. At nakita ko ang isang babae na nakasakay sa isang hayop na pula, na puno ng mga pangalang pamumusong na may 7 ulo at 10 sungay. At nararamta ng babae ng kulay ube at ng pula at nahihiyasan ng ginto at ng mga mahalagang bato at mga perlas, at sa kanyang kamay ay may isang sarong ginto na puno ng mga kasuklam-suklam at ng mga bagay na marurumi ng kanyang pakikiapid. At sa kanyang noo ay nakasulat ang isang pangalan, Hiwaga, dakilang Babilonya, ina ng mga patutot at ng mga kasuklam-suklam. I-describe siya kung ano siya, kagara, no? Yes. Kung ano yung talagang kanyang pagkababae. Ah? O, siya yung sistema ng pagsamba na ang iniluluklok ay ang kalooban ng tao, hindi kalooban ng Diyos. Wala kang makikita doon kalooban ng Diyos. Ang kanilang sinusunod, puro kalooban nila. Totoo. O, yung sistema ng nakapaloob, nandiyan, makikita mo sa church age yan eh. Yun ang pinakaina. Oh, ngayon, ano ang sinabi? Ito, nakasulat sa kanyang noo. Ay isang pangalan, Hiwaga, dakilang Babilonya, ina ng mga patutot at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. Lahat ng klaseng relihiyosong pagsamba na humihiwalay sa kalooban ng Ama, yan ang ina. Oh, sino yung ina? Kayong lahat ng naniniwala doon sa tinatawag na Holy Trinity, at yan ang nakaluklok sa puso ninyo, yun ang ina ninyo. Oh, yun ang inang pinakadoktrina ninyo. Oh, pagkatapos, humiwalay nga kayo doon sa pinakamalaking sistema na naniniwala dyan. Humiwalay kayo organizationally. Gumawa kayo ng sarili ninyo. Pero pinanghahawakan pa rin ninyo mga doktrinang ganon. Anak din kayo. Kaya naging ina siya. Oh, anong tawag sa kanya? Ah? Ina ng mga patutot at mga kasuklam-suklam sa lupa. Tapos gumawa rin kayo ng sariling mga bylaw ninyo. Gumawa rin kayo ng sariling mga batas ninyo na siya rin sinusunod ninyo. Nakalakip kayo lahat dito. Oh, i-describe na siya sa banal na kasulatan na ako ang nagpapakilala sa kanya. Mga anak ng patutot, daughters of the whore. Kinakatawan ng dakilang Babilonya ang lahat ng mga daan patungo sa kapahamakan. Ang kanyang pakikiapid at pangangalon niya ay nakapagdulot ng paninibugho, pagkabahabahagi at kaguluhan sa kanyang mga anak na babae. Ito yung mga virgin na hindi nakapasok. Ito yung mga espiritu ng patutot. Ito yung mga nagtatayo. Tanggapin mo rin kami. Naghihintay din kami sa iyo. Pero pagtingin, hindi nila sinusunod ang sinabi ng Ama sapagkat naging anak sila eh. Anak sila nung nanay nila, mother of disobedience, eh ang mga anak, daughters of disobedience din. Kaya't gumagawa rin sila ng kanilang sariling mga katuwiran, nagboboto rin sila ng kanilang mga sariling leader, nag-aaway-awayan din sila, meron silang mga sariling mga bylaws, mga batas-batas na sariling kanila. So, anong sinabi ng Ezekiel 16:44? Narito, bawat sumasambit ng mga kawikaan ay sasambitin ang kawikang ito laban sa iyo na sasabihin, kung ano ang ina, gayon ang kanyang mga anak na babae. Gayon ang kanyang anak na babae. Di ba? Kung ano yung ina, ganon din siya. Kung ano yung tinanggap mong pinakadoktrina mo, pagka ikaw ay nanganak, ganon din ang gagawin ng anak mo. Kaya silang lahat nagkakaisa sa bagay na yan. Sa pagsuway, sa paghiwalay, sa paglisan sa mga salita ng Diyos. Anong mangyayari sa Babilonia, Nori? Revelation 18:2-4. Ito po ang ating babasahin. Ito po, Pastor. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, naguho, naguho ang dakilang Babilonia at naging tahanan ng mga demonyo. At kulungan ng bawat espiritong karumaldumal at kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Sapagkat dahil sa alak ng galit ng kanyang pakikiapid ay nangguho ang lahat ng mga bansa at ang mga hari sa lupa ay nangakiapid sa kanya at ang mga mangangalakal sa lupa ay nagsiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Anong mangyayari sa Babylonia? Great Babylon the Great, mother of harlots, abominations of the earth. narinig ang malakas na tinig na nagsasabi. Spiritually, makikita mo to. Naguho ang kanilang andakilang Babylonia at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritong karumaldumal at kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Ito yung mga aral ng mga demonyo na hindi sa Diyos. Siyang pinamumugaran ngayon. Itong sistemang ito, Kaya kayo mga taga-churches, makinig kayo. Kara nakakatakot ito para sa inyo. Sapagkat dahil sa halak ng galit ng ngayong pakikiyapid, ay nangaguho ang lahat ng mga bansa at ang mga hari ng lupa ay nangakiyapid sa kanya. At ang mga nangangalakal sa lupa ay nagsisiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan. At ito yung konklusyon. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap sa kanyang mga salot. Mangagsilabas kayo sa kanya. Sa sistemang yan na iniluluklok ang kalooban ng tao sa church age kayo dyan. Mangagsilabas kayo sa sistemang yan. Pumasok na kayo dito sa karyan ng langit. Dito ang nakaluklok ay ang kalooban ng dakila nating Ama. So siyang ina natin ang espiritong nagpapasakop at sinasabing, ang kalooban mo lang ang susundin ko. Ang Ama natin, siyang nagbigay sa atin ng mga salitang ito at kanyang kalooban, ang kanya lamang salita ang ating sinusunod, naging batas na nakasulat sa ating puso't isip. Tayo ang naging mga anak na babae at lalaki. Sa pangunguna ko po, ako yung naging panganay sa pagsusunod sa espiritu naipanganak sa pagsusunod sa espiritong sumusunod sa lahat ng kalooban ng ating dakilang Ama. Amen. So yung nanay na prostitute o patutot at yung ama na si Satanas, si Lucifer na nagturo sa kanya, iwan na ninyo yan. Nakapaloob dyan ang sistema na tinuruan kayo kung paano gumawa ng sarili nyong kalooban. Pagkatapos gawin ninyong katwiran, pagkatapos ipaangkin ninyo sa Diyos. Iwan na ninyo ang sistemang yan. Yes. Ngayon, narito ng sistema ng Diyos, ang gobyerno ng Diyos. Amen. Na kung saan ang kanyang kalooban, tinutupad na dito sa lupa. Sino yung lupang yon? Ako ang naging unang lupa ng ating Amang makapangyarihan. Ako rin yung naging unang supling o bunga ng pag-ibigan ng ating Ama at Ina. Sino yung ina natin? Ang bagong Jerusalem. Ang espiritong nagsasabing, susundin ko ang iyong kalooban, anuman ang mangyayari, hindi ako hihiwalay, hindi ko lilisanin ang iyong mga salita. Kilala natin, nanay natin, at ang tatay natin. Yung kabila, kilala rin ninyo kung sino yung nanay na yon at kung sino yung tatay nila. Ngayon, saan kayo? Iyan, mga kaibigan at mga kababayan, kung naririyan kayo, may pagkakataon pa kayong lumipat, lumisan, at ipanganak na muli sa Espiritu na may panganak kayo sa Espiritu ng pagsusunod o obedience only to the Father's will. Ako ang inyong modelo. Pagpalain po kayong lahat, magang ito, sandaling ito, sa araw na ito, saan man kayo naroon, sa mga mana ng kapayagan na ating tinanggap. Praise the Father. Praise the Father. Hallelujah. Amen. Maraming salamat po, Pastor. Purihin po ang amayan po. Maliwanag pa po sa sikat ng araw ang ating natanggap na kapahayagan mula po sa ating Ama sa pamamagitan po kanyang boses ang kanyang hinirang na anak. Magpapatuloy po ang live broadcast ng Powerline sa araw na ito. At sa pagkakatuloy ito, itong hayan na po natin kung anong benchmark para sa araw na ito. Ayan, itong hayan po natin. Ang ating benchmark, what is your opinion on the intensifying face-off between the two election parties in the Philippines? Naku, Pastor, ano po ang inyong opinion sa patuloy na bangayan sa pagitan ng dalawang partido sa Pilipinas at sa darating po na eleksyon, Pastor? Parang nangyayari yata, ang bangayan nila, yung mga umaaten sa kanilang mga rally-rally. Ang narinig natin sa mga balibalita dito nung dumating si Presidente dito, manaka-naka lang yung mga crowd nila dyan sa parking natin, ano? eh, hindi karapat-dapat para sa isang presidente ang umaten pagkatapos manaka-naka ang mga tao. Hindi yata umabot ng 1,000 sa kanilang estimate. Nung nasa Baguio naman, ganun din. So sinasabi ng isang partido, yung una, bakit ganun ka-unpopular ang partido Pinoy, Pinoy Party na kaniyang dinadala. Oh, yung una, ganun din ang akusasyon ng mga taga-kabila na hindi rin sila mapuno-puno yung kahit 2,000 lang. Kaya lumipat daw sila sa Baguio Convention Center dahil madali daw punuin yun kahit kukunti lang. Pero sinabi naman ng mga taga-una na kayo riyan sa parke, wala yatang 1,000 ang umaten. Bakit ganun ka? Siguro ang tao sa akin nakikita talagang sawa na sa ganyang klaseng mga pamumulitika. Tinitingnan tao yung talagang genuine na paglilingkod. Amen. Mm. So, yung sawa na rin ang tao sa Pilipinas doon sa politikahan, yes, yung tapunan. Opo. Sawa na. Sawa na rin ako eh. Gusto ko makita yung mga genuine na mga leaders, mga genuine talaga na merong sinasabi, hindi lamang sa mga salita nila na nagmumula sa kanilang bibig, kundi sa kanilang mga gawa. So, ating tingnan ang mga sumusunod na mga pangyayari at tingnan natin kung ano ang magiging resulta nito sa ating bansa. Ang akin lang, gusto ko, nananalangin ako na ang bansa natin ay umangat na hindi lamang sa makikita natin kundi sa leadership. Dapat umangat na sa pinaka-highest level ng leadership. Doon na tayo. Maging mature na tayo politically. Amen. At maging mature na tayo sa leadership, sa pangangalaga ng ating inang bansa. Amen. Praise the Father. Praise the Father. Pastor, maraming salamat po sa inyong kapahayagan niya na pakinggan po natin ang panig ng hinirang na anak tungkol po sa benchmark natin sa araw na ito. Pastor, magpapatuloy na po tayo sa ating live broadcast ng Powerline. Narito na po natin mga text messages. Ito po ay email mula kay Adel Raza ng mainland China. Isang mainit na pagbati mula sa KLC of mainland China. Pastor, I'm watching you right now. I'm here in She Trucheng Company with our contact persons in this manufacturing ceramics company. While waiting, I invited them to watch your live program. This is my first time to share to them the Kingdom, Pastor, and I reminded them to watch your programs every day. I praise the Father for they had very impressive comments. They said that the Garden of Eden Restored is beautifully amazing. And though we speak different languages, they said that your words and your presence, Pastor, has touched their hearts. Kindly greet them, Pastor. They are Island Ling, Candy Lee, Leia Pong, Alvin Si, Beka Su, Edward Tan, Alvin He, Moises Luan, Albert Chan, Rose Cheng, Melvin Chua, Nadia Song. Ang sales department ng si Cheng Ceramics Company in China. Wow! Adel Raza, dyan sa mainland China, KLC. May the Father bless you there while you are watching the live telecast of Powerline, especially those of the sales department of Zero Cheng Ceramics Company in China, Island Ling, Candy Lee, Leia Pong, Alvin Si, Beka Su, Edward Tan, Alvin He, Moises Luan, Albert Chan, Rose Cheng, Melvin Chua, and Nadia Song. May the Father bless all of you there in mainland China. Praise the Father. Amoy na amoy ng durian dito. Amen. Tangahin na kasi. Master, salamat patuloy tayo. Kaya nanggagaling ang amoy na yan. Dito sa Garden of Eden, maraming durian. Anthony White, praise the name of the Father. My name is Anthony Nano White and I have been following your teachings and I am very satisfied. I can say that there is salvation in the kingdom of Jesus Christ. I have so many friends from your group who have been posting the video to me always. At times, it is very hard to even listen very well. And I would like to know from you, Pastor, what to do to understand more of your teachings. Okay, Anthony White, may the Father bless you. Continue to watch my programs and continue to follow my messages on Twitter, on Facebook, and also on our website at the www.kingdomofjesuschrist.org. And All my messages are posted, and if you have the chance to watch me on live TV, wherever you are, on SMNI, follow my teachings, follow my messages, and you will be able to deeply understand all of my messages. May the Father bless you. Praise the Father. Praise the Father. Salamat po, Pastor. Tuloy tayo, ito pa isang tanong. Pastor, totoo po ba na ang mga santong gawa sa semento at bato ay galing sa demonyo? Galing sa tao, silang gumawa niyan eh. Pero ang aral at turo, hindi galing sa Diyos. Kasi ipinagbawal nga ng Diyos na gumawa ng ganon. Gumawa ka, edi ang demonyo ang nagturo sa'yo. Si Satanas yun. Si Lucifer yun. Kasi si Lucifer ang sumasalangsang sa lahat ng mga sinasabi ng Diyos. Salamat po, Pastor, sa kapahayagan. Ito po ay from Azel in Qatar. Matagal na po akong born again. Ask ko lang po kung paano pong maging tunay na anak na katulad mo. Azel, sundin mo yung ginawa ko. Magsisi ka, magpasakop ka, at pagkatapos sabihin mo sa mga tulad ko, hindi na ang iyong kalooban ang gagawin mo, kundi ang kalooban ko. Tapos, magpakalago ka sa kanyang kaalaman at makisama ka sa kaharian na bayan ng Diyos, katama ng anak niyang babae at lalaking katulad ko. Praise the Father. Amen. Salamat po, Pastor. Patuloy tayo. This is from April of the KLC of Bulacan. Kingdom greetings, Pastor. We are watching live here in the KLC of Bulacan. We are so blessed by your preaching and message of enlightenment. Finally, the Father has now a temple. We hope that many more young people like us will be harvested to His kingdom nation. Praise the Father. April of the KLC of Bulacan. Pagpalain kayo riyan, mga young people. Lahat kayong mga anak ng Diyos na mga kabataan na sumusunod at nagpapasakop sa kanyang mga salita na naging manak ng Diyos. Pagpalain kayong lahat. Salamat po, Pastor, sa aking pagpapatuloy. Ito naman ay from Gilbert Lazarte of Dasma, Cavite. Pastor, tunay nga po na naulit ang pangyayari noon at ngayon. Sa panahon ng mga Hudyo, nagsalita sa kanilang harapan si Jesus Christ bilang anak, ngunit hindi nila pininiwalaan. Ganito rin po ang nangyayari sa hintil na kapanahunan natin ngayon. Hindi sila naniniwala na ang Diyos na hindi nakikita ay pumasok na sa kanyang templo na walang iba kundi ikaw, Pastor, bilang kanyang hinirang nanak sa huling mga araw na ito. Subalit ako'y nagpapasalamat dahil isa ako sa mga naniwala. Amen. Yes. Gilbert Lazarte ng Dasma, Cavite. Pagpalain ka at lahat ng kasamahan mo riyan sa Dasmariñas, Cavite. Amen. Salamat po, Pastor. This is from Arthur Pingol of Angeles, Pampanga. Pastor, 6 na buwan pa lang po kaming Kingdom Citizen. Nagsimula po yun nung gumaling po ang mama ko dahil sa pakikinig ng mga aral mo. Nais ko pong mas mapalapit sa Ama. Arthur Pingol ng Angeles, Pampanga. Pagpalain ka. Praise the Father. Yes. Magpatuloy ka. Amen. Salamat, Pastor. This is from Azel in Qatar. Matagal na po akong born again. Ask ko lang po kung paano po maging tunay na anak na katulad mo. Parang sinagot ko na kanina. Oo. Lang. Salamat, Pastor. This is from a viewer. You said Christ is true God. Jesus Christ, Son of God by anointment. You are also God by appointment. I wish a Judas will crop up with a Pilate to validate your claim and to give you the chance to rise and live again after death. This way, your resurrection will validate to the whole world your claim. Well, you are talking about the physical component of what had happened, and the physical component of what had happened to Jesus Christ have already been done. Yes. It will never be repeated. This is now the spiritual component. Amen. I have already been crucified. I have already resurrected. Amen. And I am here. And, you know, if you want to validate Pilate, there are so many Pilates around. Amen. But at least I am resurrected. Yes. And I am here. Spiritually. Amen. Praise the Father. Thank you, Pastor. Thank you so much. Praise the Father. Patuloy po tayo, Pastor, kay Sister Rose Cheng naman ito nanggaling. Greetings to the appointed Son of God. We are watching your live telecast of Powerline. We are very blessed to hear kingdom music. It lightens our soul and lifts up our spirit. We are very excited to hear fresh manna revelations from the Son. Indeed, many have been led to the right path of salvation. Amen. Sister Rosie Jegan, may the Father bless you, and may the Father continue to pour out His mighty blessings upon all of you there. Praise the Father. Amen. Salamat po, Pastor. Patuloy tayo. This is a comment. Sa tuwing may live Powerline, excited po ako hindi lang sa magagandang tanawin ng Paradise Garden of Eden Restored, hindi lang ang mga preskong salita ng Ama, kundi excited din po akong makita ang napakagandang forma ninyo, Pastor, at bagong gupit pa. Tila kabaligtaran ng daloy ng panahon sa karyaan dahil habang tumatagal, pabata ng pabata po kayo, Pastor. Wow, oo nga. Oo nga po. Parang ganun nga nangyayari, no? Bumabalik na data yung ikot ng mundo, di ba? Di kayo na-restore na kasi. Ah, di ba yung promise ng Ama yun sa akin? No? Oh. I'll make you 25 years old. Yes, and that will remain there. Praise the Father. Amen. And it's true. Ano rin, Pastor? Tayo rin lahat na sumusunod sa Kanya. Salamat po, Pastor. This is from a viewer. In my old self, the Almighty Father is seldom heard, and Jesus Christ is forever crucified due to the sin now, repent later attitude. But in the contrast, watching of your programs, I found out true salvation. I thank Almighty Father through the Son. Sin now, repent later attitude. Parang fly now, pay later. So, in contrast, watching you, I found true salvation. Thank you. Praise the Father for your nice comments. May the Father bless you. Amen. That's true. Thank you, Father. Hallelujah. Salamat po, Pastor. This is from Jerry of Cavite. Paano po nasabing ikaw ang appointed Son of God, Pastor, samantalang ating Panginoong Yesu Cristo ang ating tagapagligtas? Another confused soul. Isa namang nalilitong kaluluwa. Ang tagapagligtas, nasa sa akin. Amen. Ako yung kanyang templo. Ako ang nagsasalita. Ang Ama ko ang nasa loob nagsasalita at akong kanyang ginagamit. So, ako at yung tagapagligtas, isa lang. Amen. Salamat po, Pastor. This is from Elizabeth M. Biang. Kingdom greetings, Pastor. My family and I continuously watch and listen to your preaching. You alone have enlightened us with your fresh man of revelations. We are happy to hear you talk about the will of the Father. You give us substantial spiritual guidance. Thank you for your strong message of enlightenment to the world. Elizabeth Deyang, may the Father continue to bless you, sister. Praise the Father. At salamat po, Pastor. Patuloy po tayo from Lolita T. Lopez of Isabela. Pastor, thank you for the assurance of salvation through repentance and obedience to the Father's will. Praise the Father. Amen. Praise the Father. Lolita T. Lopez of Isabela, may the Father bless you. Meron po bang text messages? Ay, meron pa. Text messages coming. Okay. Okay, thank you. Ito from Maria Yunkina. Hello, Pastor from Canada. I send my kingdom greetings to you, Pastor, and to Yulia, Alina, Zenya, Anya, Kusya, Artyom, Bogdan, Dasha, and happy birthday to Felicia. I'm watching right now, Pastor. Praise the Father. Maria is watching right now in Canada and sending her greetings to Yulia, Alina, Zenya, Anya, Kusya, Artyom, Bogdan, Dasha, and her happy birthday to Felicia. There are the sisters. May the Father bless you. Sister Mary, see you in April. Praise the Father. Hallelujah. Praise the Father. Salamat po, Pastor, sa ating pagpapatuloy. This is from Yuri Mendiola, Pasig City. Salamat po at dinala niyo po kaming muli sa Paradise Garden of Eden Restored. Maganda po at progresibo ang bansang karyaan, hindi lang sa pisikal, pati sa spiritual. Yuri Mendiola, Pasig City. Pagpalain ka ng ating dakilang Ama, Yuri. Praise the Father. Enjoy the sights of the New Jerusalem and also the message. Amen. Salamat po, Pastor, sa ating pagpapatuloy. This is from June Velasco ng Catanduanes. Pastor, ang ganda po ng programa ninyo. Lalo po kayong bumabata at mas bumabata pa po kung nakasalamin kayo. Lagi po kaming nanonood ng show ninyo, Pastor. Di hamak na mas maganda kaysa ibang mga noontime shows. Praise the Father. Yes. Pagpalain ka, anak ng Diyos, marami pa tayong nakukuha ng mga salita ng kaligtasan na mananatili sa atin sa buhay na walang hanggan. So, June Velasco ng Catanduanes, may the Father continue to bless you. Thank you so much, Pastor. We continue on from Arman of Masbate. Pastor, the program Powerline is a replica of the Father's plan from the very beginning, where you were trained by the Father in Tamayong, and now we are... Yung serpent seed, yung kalooban mo. Kaya yung paggawa ng mga batas, Pagkatapos ipangkin mo sa Diyos na hindi niya ginawa, o kaya pinalitan mo, o kaya binaluktot mo, tapos ipangkin mo sa Kanya, hindi niya ginawa, kasuklam-suklam yun sa Kanya. Tulad ng doktrina ng Holy Trinity, ipaangkin mo sa Diyos yan, kayo ang gumawa, katwiran ninyo yan, tapos pinanghahawakan ng mga, gusto niyo panghawakan ng mga taong sumusunod sa inyo. Eh pagkatinignan naman ang kalooban ng dakilang amang nasa langit, wala naman siyang ginawang ganyan. Ang ginawa niya, Holy One. Tapos pinalitan mo ng Holy Three. Ang sinabi niya, ganito, tapos naman, ibabaligtad mo. Sinabi niya, huwag kayong gumawa ng ganyan. Gumawa kayo. Sabi niya, huwag kayong yumuko. Yumuko kayo. Huwag niyo sa may sinamban niyo. Sinabi ng banal na kasulatan, siya ang berbong nagkatawang tao. Ang berbo ay Diyos. At ang berbong Diyos ay nagkatawang tao. Sinabi mo, tao lamang siya. Eh, baluktot yun. Eh, salungat yun. Hindi maaaring maging katuwiran ng Diyos yun. Amen. Kaya't kung titingnan mo yan, katakot-takot pagka naging leader ka ng relihiyon o denomination ngayon, tapos tatayo ka at sasabihin mong, dadalhin mo ang mga tao doon sa langit. Eh pagka ikaw nag-account sa sarili mo, dito pa nga eh, araw ng judgment to ha. Ngayon dito sa lupa, mulang April 13, 2005, hinahatulan ng lahat ng mga aral at turo. Amen. Na kung paano kayong hahatulan doon sa buhay na walang hanggan pagkatapos ng physical na buhay na ito. Ganito rin dito, di ba? Yes, amen. O, hindi na kayo makasagot sa akin. Nangangapa na kayo. Eh lalo na sa judgment, paano sasagot ang mga leader nyo ngayon? Kung ano ang reward ng leader nyo, ganon din kayo. Pag sinabing false kayo, pag sinabing bulaan kayo, eh saan kayo papunta lahat? Pero huwag kayong mag-alala dahil dyan, binigay ang karya ng langit dito sa lupa ang totoo. Meron kayong alternative ngayon na sumunod sa dakilang kalooban ng Ama. Basahin natin, Nori, ang Mark 7:6-8, pagkatapos mamaya-maya ang Romans chapter 2 at chapter 10 verses 2-3. Ganitong sinasabi. Ito, Pastor. At sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula na Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw ayon sa nasusulat. Ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanyang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Oh, ano yung sinabi ng Ama diyan? Ito po, sa verse 8. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos. At pinanghahawakan ng salit-saling sabi ng mga tao. Yung doctrine of the Trinity, salit-saling sabi yan eh. Sabi ni Constantine, Athanasius, bigyan kita ng pera. Gumawa ka nga ng doktrina kasi obispo ka eh, na makapag-iisa sa imperyo ko, para mapag-isa ko na itong lahat, para wala nang gulo dito sa imperyo ko sa Roma. Ay ginawa ito, salit-saling sabi ngayon. Nilisan ang utos ng Diyos. Anong utos ng Diyos? Remember Israel, the Lord thy God is one God. One Lord, one God. Ginawang tatlo. Holy One, ginawang Holy Three. Nilisan ang utos ng Diyos. O ano naman yung sinabi ng John 1:1? Ang berbo ay Diyos. Nilisan mo rin yun, ginawa mo lang, siya ay tao. O ngayon, ipapoproduce sa iyo ang kanyang taong ama. Wala kang maipakita. O saan ka pupunta niyan? Di, stalemate ba yan? Hindi, checkmate na yan. Sa espiritu mo, mali yung tinuturo mo. Eh saan ka papunta? Hindi sa langit ng Diyos. Kasi salungat ka eh. O, kaya sabi niya, walang kabuluhan ang pagsamba ninyo sa akin. O ngayon, mga kaibigan at mga kapatid, narito po ako para baguhin natin lahat yan. Ang Romans chapter 10 verses 2-3. Narito na po ang tagapagmana, ang anak ng Diyos, kung paano kong minana ang buhay na walang hanggan, kung paano ako pinagkatiwalaan sa pangangasiwa ng kanyang business dito. Ang business niya ay pagliligtas ng mga kaluluwa, pagliligtas ng mga tao para maging mga anak na lalaki at babae ng Diyos. Nakatulad ko, ako modelo. Eh, napaka-transparent po ng sinasabi ko sa inyo. Pag tinanong ninyo ako saan ang ama ko, nasa sa loob ko. Kayo, tatanungin ko kayo, sino yung ama nyo? Hindi nyo alam. Sino ang nanay nyo? Hindi nyo alam. Sino ang nakatira sa loob nyo? Wala. Saan si Jesu Cristo? Hinihintay pa namin. Biro ninyo, wala pa siyang tahanan sa inyo, gayon, hihintay nyo. Eh ako dumating na, matagal nang dumating. Pagkatapos, ginawa na niya ang bahay niya. Tapos tumira na siya, nag-asasalita na siya, nagraraptura na ang lahat ng mga anak ng Diyos. Hindi pa ninyo alam. Parang sa panahon, ninawa nga, no? So, yung lahat ng mga ayop, pumapasok na, hindi pa nila alam. Oh, and they knew it not. Patuloy natin ang Romans chapter 10, verse 2 to 3. Ito po, Pastor, ang sinasabi, sapagkat sila'y pinatotohanan kung na may mga pagmamalasakit sa Diyos datapwat hindi ayon sa pagkakilala. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katuwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. May pagmamalasakit sila sa Diyos. Tingnan mo, may mga relihiyon, relihiyoso eh. Oh, yeah. Pero mo yung sacrifice na ginagawa nila sa pagiging relihiyoso. Relihiyoso, pero hindi spiritual. Oh, hindi sumusunod sa kalooban ng may pagmamalasakit. Oh, anong sinabi niya? Hindi ayon sa pagkakilala. Ignorante, hindi nila alam. Sapagkat sa hindi nila pagkakaalam ng katuwiran ng Diyos, hindi nila alam. At sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, yung mga bylaws, yung kung ano-ano pang tinatayong sariling kanila, hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. Hindi sila napasakop sa mga salita niya na yan ang kanilang gawing batas ng kanilang buhay. Nakasulat sa puso, nakasulat sa isipan, at siyang naging pamumuhay nila. Wala yun. So ang pagtatayo ng sariling katuwiran ay ang espiritu ng Babel. Ang resulta nito ay kalituhan o confusion. Basahin natin ang Genesis Kapitulo 11, versikulo 4. Ganito naman po ang ating makikita. Ito po, Pastor. At nagsipagsabi, halika kayo, magtayo tayo ng isang bayan natin at ng isang muog na ang taluktok niya o naiaabot hanggang sa langit at magtaglay tayo ng isang ngalan. Baka tayo mangalat sa ibabaw ng buong lupa. Tingnan mo, espiritu ng Babela, makikilala ang kasuklam-suklam na espiritu ng babaeng patutot o abominable spirit of the prostitute wife sa pamamagitan ng mga katangiang sumusunod. Number one, nag-uudyok sa tao na magtayo ng sariling kanila, sariling gusali, katuwiran sa kanila, kalakasan nila, utak nila. Pangalawa, nag-iikayat sa tao na magpakilala ng pangalan na kanyang sarili. Tapos gagawa tayo ng pangalan, pare-register natin. Kaya tingnan mo, yung kanilang ginagawa, may mga tinatawag, ako Katoliko, ako Baptist, ako Mormon. Iyan, confusion yan eh. Pagkatapos number 3, nagsasabing, aabutin natin ang langit sa pamamagitan ng sariling sikap o paraan. Iyon. Gumawa tayo, ganito gawin natin, magtayo tayo, mag-organize tayo, tapos ipakikilala natin, ito ang daan papunta ng langit. Di ba yan ang Babylon the Great? Ha? Espiritu ng kalituhan, ito yung prostitute na ina. Kung ano-ano na lang ang tinatanggap niyang mga doktrina ng demonyo, ng diablo, na hindi naman kalooban ng Diyos. So, tingnan mo yung mga tradisyon na ginagawa nila. Ang espiritu ng lumang Jerusalem ay ang pagkapatutot, spiritual harlotry. Isaiah chapter 1 verse 21, at Nahum chapter 3 verse 4. Isa-isa basahin natin to sa ating sariling wika. Pastor, sinasabi, ano pat ang tapat na bayan ay naging tila patutot. Noong una, siya'y puspos ng kahatulan, katuwiran, at tumataan sa kanya, ngunit ngayon mga mamamatay tao. No, tingnan mo. Ang tapat na bayan ay naging tila patutot. Yung bayan dito, yung Israel yun eh. Yung Jerusalem yun eh. Noon, matapat siya. No? Sumusunod siya sa kalooban ng Ama. Pagkatapos nun, kahit ano na lang, tanggaping doktrina, mga aral, turo ng mga pagano, nakapalibot sa kanila, hanggang tinanggap na naman yung mga turo. Pagkatapos, tingnan mo, ang Jerusalem ginawang nandoon sa ibang bayan, Roma na. O, hindi na Jerusalem ang tawag ngayon, ang banal na siyudad nila, hindi na ang bagong Jerusalem. O, pinalitan lahat yan. Sinabi niya riyan, patutot noona, siya puspos ng katulan. Makikilala niya kung ano sa Diyos o hindi. Ngunit, anong nangyari? Noona, siya puspos ng katulan. Katuwiran ay tumatahan sa kanya. Ngunit ngayon, mga mamamatay tao. Wala na siyang katuwiran ngayon. Naging patutot na siya. Sumusunod sa lahat ng mga aral na hindi sa Diyos. Nahum chapter 3 verse 4. Ito po, Pastor. Dahil sa karamihan ng pagpapatutot ng minagandang patutot na panguna ng pag-iengkanto na nagbibili ng mga bansa sa pamamagitan ng kanyang pagpapatutot at ng mga angkan sa pamamagitan ng kanyang mga pang-iengkanto. Oh, yung mga enchantments niya, yung lahat ng yun, ginagawa niya upang may taas ngayon ang kanilang sariling gusto. Eh, nagpasimula ito nung sinabi nila kay Samuel, no, na hindi na namin gusto magpasakop sa kanya. Gusto namin maging katulad kami ng ibang mga bansa na may mga hari, na may mga sariling batas, na kung ano ang gusto naming kalooban namin, yung susundin namin. Hindi sila nakikinig sa mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga sugo, mga propeta, at mga taong dapat niyang pagkatiwalaan. Wala na yun. Lumipas na yun. Pumanaw na yun. Ngayon, may sarili na silang kanila. Pang-iengkanto, enchantments, at ang sariling pagpapatutot. Kung ano man yung nakikita na sa ibang bansa, yun ang sinusunod nila at kinokopya nila. Tapos kanilang ginagawa. Anong mga practices nila doon? Ganon din dito. Kung ano yung tradisyon nilang ginagawa, ganon din ang ginagawa. Hosea 4:12, ito naman ang sinasabi. Yan, Pastor. Sapagkat ang pagpapatutot ay nagligaw sa kanila at sila ay nagpatutot na nagsisihiwalay sa kanilang Diyos. Ano yung pagpapatutot, Nori? Iyong paghihiwalay sa mga sinabi ng iyong ama o ng iyong asawang lalaki. Humiwalay ka doon sa kanyang mga utos, humiwalay ka sa kanyang sinasabi, at pagkatapos sumusunod ka. Pagpapatutot yun, sumusunod ka sa sarili mong gusto. Oh. So, ang napansin natin sa mga verses na ito, Isaiah 1:21, Nahum 3:4, Hosea 4:12, ay ang pagpapatutot. Ang pagpapatutot, yung paghihiwalay mo sa mga utos ng Diyos at tapos sumusunod ka kung ano ang sinusunod mo, doon ka faithful. Mga tradisyon, kung ano-ano, doon ka faithful. Sapagkat ang pagpapatutot ay nagligaw sa kanila at sila'y nagpatutot na nagsisihiwalay sa kanilang Diyos. Iyon ang konklusyon. Basahin natin ang Ezekiel 16:28-33. Ganito naman ang sinasabi. Ito po, Pastor. Ikaw naman ay nagpatutot din sa mga taga-Assyria sapagkat ikaw ay hindi nasisiyahan. O ikaw ay nagpatutot sa kanila at gayon may hindi ka nasisiyahan. Bukod dito, iyong pinarami ang iyong pagkikiapid sa lupain ng Kanaan hanggang sa Kaldea at gayon may hindi ka nasisiyahan. Pagkahinahina ng iyong loob, sabi ng Panginoong Diyos, palibhasa ay iyong ginagawa ang lahat na bagay na ito na gawa ng isang hambog na patutot. Sa iyong pagtatayo ng iyong matayog na dako sa bukana ng bawat daan at ginagawa mo ang iyong mataas na dako sa bawat lansangan at hindi ka naging gaya ng isang patutot na iyong pagwawalang kabuluhan ng upa. Isang babae na napakakalunya na tumatanggap sa iba na kahalili ng kanyang asawa. Sila'y nagbibigay ng mga kaloob sa lahat ng mga patutot, ngunit ikaw ay nagbibigay ng iyong mga kaloob sa lahat ng mangliligaw sa iyo at iyong sinusuhulan sila upang sila'y magsilapit sa iyo sa bawat dako dahil sa iyong mga pakikiapid. Biro mo yung akusasyon ng ama. Iyan ang akusasyon ng asawang lalaki doon sa kanyang sana matapat na asawang babae. Ano ang kanyang sinabi? Sabi niya, isang babae na napakakanya, na tumatanggap ng iba, na kahalili ng kanyang asawa. Ano yon? Yung mga ibang mga doktrinang tinatanggap maliban sa sana yung turo o mga aral ng kanyang sariling asawa. Iyon ang aral ng ating ama na tayo ngayon naging